Good morning, Paul. Good morning, Holy Spirit. Praise God. Praise you, Jesus. Praise you, Holy Spirit. Glory to God. Glory to Christ Jesus. Sa iyong kagandahan. Praise God. Praise God. Amen. Welcome, Holy Spirit. Anoint us, empower us, Holy Spirit, and strengthen us. Good morning, God. Good morning, Jesus. Good morning, Holy Spirit. We give you glory, Lord Jesus, and continue to anoint us and empower us in the name of Jesus. And we welcome you, Holy Spirit, in this place. Praise God. Praise God. Praise you, Jesus. Amen. Glory, glory to God. At uh, pinagpalang umaga po, praise God, ating minamahal na Pastora Annie Oxendine At pagpalain ng ating Diyos, ang kalusugan po ni Pastora Annie, ni Brother Bobby At ang kanyang mga anak na si Asher and uh, Abigail Oxendine Bumuho sa masaganang lakas sa inyong buhay at pagpapala Pinagpalang umaga po sa ating pong Sister Elizabeth Tan Chua, Amen At from Korea, good morning! And God bless you more and more. Thank you very much, Maricel Agaman, uh, sa pag, uh, pag-endorse, pag at pagmamalasakit sa uh, ating uh, awitin na binigay ng ating church sa ating Diyos. Release na po ang ating album. At yan po ay uh, ilalike nyo. Isa, subscribe and share. In Jesus' name. Wag nyo pong ano, ayaan nyo lang po yung mga commercial ha. Basta lahat ng ating... Uh, Uh, mga uh, sa JCTRL na YouTube. Ayan nyo lang po dumaan ang mga commercial. Kasi po nakakatulong po iyan sa ating church. Amen. Good morning po. Praise good morning God. Magandang God. araw dyan sa inyo sa North Carolina. Kay Amen. Jessica Palt. Pagpalain po kayo. Good morning, good morning po sa lahat ng kaisa po natin ngayon sa morning devotion. At Amen. nawa po ay makasama namin kayo hangga, mula sa umpisa hanggang sa matapos. Ayan, praise Without the Without God, we can do nothing. Amen. Always remember that. Kay Edna Elibera, na uh, si Seneb Nasayaw. Good morning po, watching from Tagig. Pinagpalang umaga po kay Emma Centino. Pinagpalang umaga. Every, uh, Jeffrey, Conception Jeffrey, Sunday tayo. Pinagpalang umaga po. Mer uh, Merlinda Salimbot, Amen. good morning Praise din po. salamat siya. Cecil Cero Meneses, good morning, good morning po. At pinagpalang umaga sa ating pong brother Ronilo Bunyaw. Kay, sa kanya. Yo, sige. Oiras. Ayan. Good eh, morning din po sa inyo. Meron pa nakalimutan kay brother Ronilo Bunyaw. Ayan. Kay Bunyaw. Ronilo, magandang magandang umaga. Kay Kiana Faith. Ayan. Good morning. Hindi makukumpleto. Uh, kung Daddy, pagkasabi kay Kiana, binati At ko siya ngayong umaga. At sa ating admin, Junilin Bunyaw. Good morning po. Pagpalaan po kayo na ating Diyos. At ating minamahal na Sister Evelyn Villianueva Dela Cruz ng JCTRL Marilao Bulacan. Good morning and God bless po. Thank you po Pastora, Pastor uh, Mien sa tulong niyo po. Super thanks po. Uh, God bless po. Mer, uh, Merlinda sa uh, Merlinda Salimbot. Ano? Ayon. Ay Merlinda Salimbot. Good morning Ayon. po Zenif na sayaw. Pinagpala tayo ng oh, ating man. Diyos. Ayan na ating Poging brother Ricky Oloya. Good morning po. At sa inyo pong asawa ni si, si Sister Leonor Velarde Oloya. Pinagpala po kayo ng ating Diyos. Si Evelyn Villanueva. Amen. Bahna, Amen. Na, Amen. Na, brother na, Aris na. Carpio. Sa inyo pong uh, uh, a girlfriend at sa inyo pong mga anak. Good morning. And God bless you more and more. Rovian Garcia. Good morning. At pinagpalang umaga po kay Ate Teresa Reyes Arisapa ng Rizal. Pinagpalang umaga kay Z. Oiras, masag masaganang biyaya sa buhay po ng ating mga kapatid. Sister Neng Duremon from Bahrain, good morning po and God bless you po sa inyong buhay. Tapos tapabili ng GMA Cavite, ayan ay sa paumunang ni Ramiro, ayan. Ay pinagpalang umaga po, Brother Ramiro, hi! God bless po sa inyong pamilya at pinagpalang umaga po sa ating pong minamahal, Sister Linda Ramos Lam and Boss Carlos Lam. Well, Bares, maganda. Ang umaga din sa iyo, puno bata. Puno. Ang, ang, batang puno-puno ng, ng, katanungan. at ang salita ng Diyos sa naman. buwan. Dapat ganun. Puno, puno ng mga katanungan. Ano yan eh? katapat yan ni Tatay Honorato oh, Marcelo. Oh, ar Amen. Kung meron tayong elder na... Tatay Honorato Marcelo na... Kung meron na, man tayong kabataan na si tanong si naman na tanong. Dapat sana all gano'n. ano. Ayan. Amen. Arisa Amen. Yes, Teresa. Good morning po dyan sa Teresa Amen. Amen. Rizal. Malakasing kayo ng Diyos, Ati Tere. Ari sa at pagpalain po kayo, patatagin po kayo ng Diyos. Kayang-kaya po ng Diyos ang lahat ng problema. Amen, ang Amen. Santino Family, God. dyan sa Patag, mula kay Nanay Emma, good morning po. Annalyn Marcelo Cloud, Amen. good morning. Kay, si, kay Brother toti oh. uh, Alcantara, uh, uh, first, good morning uh, po. at mm -hmm. At pinagpalang umaga kay Lin may Gueban. Ronella, no, Ronella Escueta, Dante yeah, Escueta, Escueta Family. Ayan, at kagabi, narinig ko ang pangalan ni Justin Plondarina. Mm -hmm. Sa OBS, siya yun, ano? Oh, oh, siya yun. yun, yun Nag-train siya. sa... siya. Si trainee siya ngayon sa Philippine Air Force. Eh, uh -oh, Tama ba Pastor? Uh, special ano? At uh, ikinalintulad niya yung pagiging sundalo okay. dapat talaga professional sa oras. Attendance time amen, sabi amen. ni Pastor Arnel De la Cruz. Good morning po yeah. Pastor Arnel. At pinagpalang umaga ayan. Hi Mama si and Father Papa. Si Roberto Alcantara, good morning po. God bless po. Amen. Hallelujah. Hi Mama and Papa. Sayon, bawal po ako mag-phone, sabi ni Sayon. Ayan. Sino sabi? Ayan, si Kay. Ayan. Hi, mama and papa. Sayon, bawal <laughs> po ako mag-phone. Si, kung si Sayon ka nga, kung ikaw yung apo kung si Sayon, gusto kitang makita, bumaba ka nga kung ikaw okay. yung nag-chat-chat. Bless Agramon at si Sister Baby Obani, Ray Obani, uh, Pastor Joyce Obani. Good morning po dyan Pastor sa Joyce, San... my dear Obani. Good morning po. Miss na miss na kita. Parang isang taong ka na hindi ko nakikita. Good morning. Miss you, Pastor Joyce Obani. Uh, Obani, tama. Oban. Uh, my dear, Naka, na, na nami miss ko na yung mother. Yung ganoon. Praise Gerald God. Gerald Reyes, good morning dyan na sa inyo. na ba ang sa coordinator inyo? ng Citrus? Anong siya, Del Oo, oh, si Sister Baby Obani. Amen. Lisa, Josie ayan. Joy Serda, blessed day to all daw po, sabi. Sister Ning Dorimon, ayan. Amen. Hallelujah Pinagpalang daw. Pinagpalang umaga po. Nandito na po ba sa... Uh, Bulacan si Sister Marlene Saladaga. Miss you po. God Melanie Marcelo, di uh, Mar Melanie Marcelo at uh, tatay nato, nanay Aleta. Good morning po, Marcelo family. Pastor, ko kung ano, yung merong request, si Mar Ati Marlene Saladaga. Na, Bukas yun eh, sabat. Oo, oh, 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 na ano na, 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 na natin. Nasabi mo na? Oo, oh, oh, sa Marikina. Uh, uh, sa, uh, ano, tiyog dito. Sa Paranaque, Ayan. Ayan, okay. May pupunta na pong pastor dyan. Praise God. Pilip Alan Pinagpalang umaga oh, po. Mas Ayan, Allah. sa ating minamahal na Nanay Juicy Joy Cerda. Good morning po, Nanay Juicy Joy. Miss you po. Nanay Glo at uh, Tatay Tony, Tony Clemente ng Guyong. At Magandang umaga po. At ang nagbibigay kasi yan sa kanila, sa tahanan nila, si Anika Clemente. Ang batang mukhang masungit pero napakabait pala. Pastor na. Alan Centennial Corminal. Naku, good health, Kuya Alan. Praise the Lord. Oo, tinamaan siya ng ano, ng... Tinamaan siya ng katandaan. Ayan. Good morning po, <laughs> Pastor, Pastora, and to everyone. Attenders <laughs> sa po kami, sabi ni Pastor Arnel de la Cruz. Andito na ba sa atin si Brother Andre Canto? Oo, oh, na, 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 kasama na. na at ano, at blessed, bless ako talagang youth. Na, na, talagang twing, twing, uh, twing, Sunday service na sa likod ko. Siya yung sumasayaw. Andrea, Kamil Gumapas, yung magandang babae. Eh. Ayan, praise God. Praise at pinagpalang umaga din po. De Mesa amen, Family, amen. mula kay Sir Julius at kay Edna. Happy, happy birthday, Sophie. Ayan. Beth Sentino, good morning. Pinagpalang umaga po sa ating Jocelyn Meneses. Amen. Purihin ang Diyos sa buhay niyo po. At good morning po, Pastor Herman Sentino. Good morning po kay Gracia Praise God, Gracia, naiyak naman ako doon sa worship mo kanina, sa morning devotion, palibasa. Yun yung buhay mo, totoo talaga iyan. Kahit ka nga ni Grace Oloya, walang makakahat lang kahit sino, kahit anong paman, sa paglilingkod niya sa Diyos. Amen. Praise God. At pinagpalang umaga po sa ating minamahal. Ang mga taga Marilao, oh, good morning po God. sa inyo, Villanueva family. Good morning po mula kay Evelyn. Amen. Talaga praise si Lord, Lord more than enough. No, praise God. Praise Hallelujah. Pinagpalang umaga sa buhay po ng ating minamahal na kapatid. Anapin pa po natin dito na ba si ano Andre Canto? Ano ba? Tama ba ako? Ang sarap pa po sana matulog, kaso mas masarap pong gumising mm, ng maaga God, God. para maka-join sa daily devotion at mag-aral po ng Word of God. Amen, Blessed morning amen. po, pastor-pastora ni Wela Bares. Batang-bata yan, ah. ano? Pag makikita niyo po si Wela Bares... Bakam-baka. pero may malaki, pa, may mataas, pa para, mataas naman sa akin, uh, ano, pero yung sarap nung ganun, lagi mong kasama, Pastor. Present daw yes. si Andre Canto. Ah, praise nga. God. Good morning po. Uh, Nobin po ng Diyos. Lunes, andyan po kami. At uh, magmo morning devotion tayo alive. Uh, uh Magla-live po tayo morning devotion hapang, habang papunta tayo sa ano tawag doon? Kalawag? Kalawan? Kalawan. Ah, kalawan ba? Kalawan. Sabi ko, kalawag. Mapagpalang mga po, una, Pastor Pastora, I mean, ni Elizabeth God. Arola. Ayan, good, morning, good morning po, si Charlize Arola. Kay Ayan. Bago ito sa akin, sige, si sige. Juby Magbanwa Sasi. Nagpadala po siya ng 100 stars. Wow, Ayan. praise Ayan. God. Pinagpalang umaga po. Eh, sumagot na ang ating minamahal na Pastora Joyce Obani. Nang missing you a lot po Praise Ayan. God Dasaan ka ba? Pastor Boyet Hallelujah. Pili Good morning po dyan sa Putrit Amen Pag di ka kasama ni Pastor Ray Ubani, May kulang kay Pastor Ray Mary Gipitan Awa, Healing prayer si po Ayan, in, in Jesus name Ano man po ang inyong karamdaman O meron man pong gustong ipag-pray uh, let the healing power of God flow upon them in oh, Jesus' name. Oh, si John name. the Baptist na elder, sino uh, okay. yun sa puso mo? Andiyan na. Si ah. Nato Marcelo di. Ayan, ang ano, pamilya Marcelo. Ayon si Tatay Honorato at Marcelo Nanay at Aleta. Nanay Aleta at Marcelo, Maureen Marcelo at si Ate Melay Marcelo kasama natin si Melay. Sa lunes po sa Salamat amin, po sa mara maraming salamat In po sa bigay go. ninyong biyaya sa amin sabi nila. ayan. Nino Nanay Aleta, pa... Uh, Paborito po ninyo uh, yan. Ayan. Praise God. Di po kasi kumakain ang Tatay Honorato dito. Di ko maano eh. Ayan. God bless po, love you po, Tatay Honorato. Good morning daw po, nanay sabi anita. ni Imelda Domingo, oh, nanay ito ni si Jessica. Si Pastor Jason Cloud, andyan siya ngayon, mm -hmm. nasa bahay po ni Tatay Honorato. Amen. Ichiko Sieng ng Makate, good morning, good morning Which, po. Dyan. Sunday, Arandia Sunday, General Assembly, atin ka po, maghapon ulit tayo, at uh, nakakamiss ka na, Patrick! Botanes, good morning sa iyo anak. God bless. At ako tinitiya ko sa linggo. Lo, kalooban ng sa tayo talaga ay magsipagsamba. At uh, ang tingin ko, talaga discernment ko. Aka, ah, kakaiba 'tong TRL Caloocan uuhto. Mm -hmm. Amen. Good Praise morning god. blessed Friday po sabi ni Raya De La Cruz. Raha De La Cruz. Amen. May may Cruz. Praise ayan, god. may may Cruz. Good morning po kay Tatay Delpin. Yeah, nanay Gloria. Nanae Glo, Cruz. Sa aming mga kabalai si mm -hmm. Nanay Perly Malonso at si Teresita uh, Yan At ang inyo pong mga asawa, mga anak, buong pamilya god bless po. Tatay Delphine, good morning po Nanay Gloria. Pinagpala po kayo ng ating Diyos. Nasa pila na tayo. Okay, Yung mag anak doon na, ano na, hiyaw ng hiyaw. Si Jason si, si JC si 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 kasi pa hiyaw ng hiyaw eh. Kaya natatawa ako pa nagkukwento. JC si Gabriel at ang pumupogi, ang pogi. Ang kita man niya tung Batang, ano, dami ng kalukuhan. Si Katimo, uh, ah uh, De Jesus, Gabriel, Pinagpala ng Diyos ang inyong ka-Robert Gabriel. Kay Julie Amen. G. Uh, Solano, good morning po din sa inyo dyan. Oh. Kay Julie Solano. Hello, hello, Asher, Abigail Oxendine. Kumakanta na sa stage si Abigail Oxendine, ng waymaker. Amen, praise God. Ruby and Knights, at uh, alam ko po na patibayin ka ng Diyos. Alam kong bukas o ngayon ay libing ng iyong asawa. Be strong, God is with you at palakasin ka ng Diyos in Jesus' name. Amen. Akala mo lang nag-iisa ka dyan sa Amerika. Hindi. Dahil libong-libong anghel ng Panginoon ay sumasa iyo. Napatunayan na ni Jessica Palt yan. Noong nag-aagaw buhay si Jessica Palt sa hospital, walang, walang, ala, walang bantay. Siya lang mag-isa pero nakita niya ang libong anghel ng Diyos na sa kanya. Amen. Len Len Leyba, good morning po. San Pedro po. Laguna. Len Len -le <s techniques> Blessed morning po sa Ignas family, si versus sa family and Leyva family. Jam po sa Valenzuela, Bulacan. Good morning po, God bless po. Marley Rose and Jerome Gubot, good Binagpala morning po. Ng sa Diyos. inyo. amen. Rocky amen. King Cullantes, good morning din po sa inyo. Ay, ni Brother Andre Kanto present po. Ayan. Ayan. Justin Plondarina, good morning din po. Ayan. Praise the Lord. Dami na naman nating kasama mga Padala po kayo ng stars, ha. Praise God. Padala ayan. po kayo ng stars. Malaking Amen. tulong po sa church yon. Sa kayong ating pong mga sa uh, JCT RL YouTube. Lahat po yun. Ayan nyo lang po na ano. Basta isubscribe, subscribe uh, like, and then share. Tapos po, ayan nyo lang. Pati po yung commercial panoorin. Pakinggan nyo po yun dahil nagbibigay po yun ng... Uh, malakin uh, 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 malaking tulong sa church po. Sabi Amen. ni ni Sainib Nasayaw, salamat po, JCTRL po ang napili kong church. Praise God. Iniwan ko na po ang dati kong church. Dito po may harmony, along na harmoni. Uh, harmony ah uh, na, na feel ay praise God to God the oh, sino oh. yan pastor si Senib Nasayaw church uh, Christian na pala ito Si Senib Nasayaw uh, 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 oh. taga po siya oh, oh, po yeah, oh, pakian po Pastor Arnel dati po si Christian Senib po. salamat po san sa Diyos sa JCTR na po Amen. ang napili kong praise church praise God Tum uh, po kami Salamat po, purihin ng Diyos sa buhay oh, po oh, ninyo. Man. praise, praise God. Lord. Amen. At sa aking BFF, 13 Martyrs, no? Sa si Jocelyn Cabral. Noon, ngayon, at kay Ah, taga-tagig po siya, sabi. Tagig, amen. Magdadaanan ba natin taga -tagig yan? Taga-tagig daw siya. Magdadaanan ba yan? Aywan ko lang kung ano. Kung, kung sa lunes, madadaanan Ayan. ba yan? Si Bong Soriano, amen. good morning praise po God. sa inyo. Ayan. Kay Daryl Calvin Anwar, good morning din Kabiti sa inyo. Yan. Good morning kay okay. mami. Sa mami po Ay, niya na napakaganda. Kamukha -huh. ni Gloria Romero. Ayon, talaga. Praise God. Taga-kabiti yeah. po siya. Yung ano, parang six-footer. Six footer na po, pa oh, praise God. Amen. Glory to God. At pinagpalang maga din po sa inyong mga anak, Brother Daryl. Amen. At uh, prayer, maraming prayer. Kagalingan sa lahat ng karamdaman ng ating Season Family and De La Cruz Family, Villanueva Family. At salamat sa Panginoon sa inyo. Uh, Tagatayin pala sa Senib Nasayo. Ah, isa, sabi, God. naman, sabi na na may Diyos eh, Diyos si Joy. Oh. Strong survivor po siya, pastor. Oh. Ay, tagig po ako, sabi niya. Okay. Tagig. Yes, Lunes kasi, na uh, ang rota natin. Pwede po natin daanan pa uwi, sabi naman ni Pastor Arnel. Oo, oh, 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 oh. praise God. Gusto ko ngano no? Sige, makita sila. Lord, to God, nakapakinig na ba yan ang gospel? Alap-baptize na de, ba? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano ang... taki assist Pastor Arnel. Yamang ikaw ay talagang manamahan Oh, 7.30 mga... na naman po ang oras <laughs> Kaya tayo po ay muling oh. ah, naga, Good naga morning, sabi po ni Sister Imelda Domingo Jessica Domingo, good morning po sa lahat At JCTRL Obrero Papa, uh, itong, uh, itong grupo na to na JCTRL Obrero uh, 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 Ang ano nito, motivated to ni Pastora Lenmien uh, Na talagang kahit matatanda na sila Diba, ito yung pastoral yan na kahit kinagagalitan mo sila para lumago sila at mag mature sila. No, nag-iiyakan lang pero may, may ayan na naman. Wala daw silang karapatan magtampo. ayun yun, silang may sabi noon pastor, ang JCTRL Obrero, sila yung mga taong kahit kagalitan mo, de gusto ni Pastor yan lumago sila sa para ng palataya, wala silang karapatan magtampo. Amen. Dapat ganyan. Praise Ayan. God. Jessica Morillo Soryo. Ayan. Good morning po sa inyo. Ayan. Ang saan niyan, Taka saan si Sister Jessica Morillo? Good morning po, Sister Jessica. Ah, ito. Ang K-pop na poging-pogi. -pogi, no? Poging-pogi. -pogi. Sino yung pastor? Yung si Rapa Samuel Balanga. Nakulangan siya nung Merkules ng pagpupuri. Kasi Ganoan. tapos na lahat-lahat. Tumapalakpak -lahat, pa sa Diyos. Amen. Morning nga po at yan ni nakatutok. Amen. Pakibati si Grace Marbilia yan. Yan, Grace Marbilia talaga naman ang punong-puno ng salita ng Diyos. Pagpalain ka ng Diyos sa kasi brother Tom at ang iyong mga anak ng mga anointed maggitara at umawit. Pagpalain kay ng Diyos. Hindi ko kay... nakikita yung isa pa. Si ano pa, pastora, yung ano isa doon. 25. Marites Cubillo, good morning. At sa ating minamahal, minamahal kita, Nanay Alicia Cloud. Amen. At Tita Carmen, ah. good morning. God bless po. Good morning po kay uh, Jenica Maglente Rocco ng Ayan. Maras Antipolo. Maras, oo. Sabi ni na Nasayaw, Harvester Life Church po ako dati. Ayan, Ayan. lobby Harvester po ng Diyos. Makadaan Church po kami yan. Lobby ng Diyos, ha. amen. Amen. Natanong Mat ko po sa anak kong driver, kung uh, yung rota pa sa Arnel, sabihin mo lahat pati yung address. Kay Gina, kay Gina de la Cruz. Ayan, bago ito sa akin, si Gina de la Cruz. Ayan, sasama si Pastor Alen sa, sa dalawang pastor na kasama natin sa Monday. Ito na, hinihintay ko. Pastor Ruby, hinihintay ko na to eh. Uh, sige, sige. Sino yan? Good morning po dyan sa San Gabriel, ang Brazil family. <laughs> oh. Nanay Wilma Brazil. Shadada, Philippine, Pini. Ayan, <laughs> praise the Lord. Nakompleto rin. <laughs> Tita Myra Cruz, good morning. Praise God. Madaling araw pa lang. Talaga Ayan, naman ang pastor. TRL. Nagpapasalamat po ako pastor kay God dahil nakakalakad na po ang inay. Praise magaling God. na magaling glory na po to God. siya. To God be the glory, glory sabi ni God. Jessica Morillo Morillosorio. Hallelujah. Praise the Lord. Nakakatuwa naman. Praise God, praise God. Hallelujah. Maraming maraming salamat sa Diyos. God bless po, Sister Jovi Magbanua. Sasi, salamat po sa stars. Sabi po ni Sister K. Mien, yung manugang ko. Mga manogang manugang sir. kong, lahat ng manugang ko kasing babae. Mga sekretary po namin niya. Kaya kung ako'y nagkukulang na sumagot sa inyo, ay uh, kumetanong may tanong po kayo sa aming mag-asawa, chat niyo po si Sister K. Mien or Sister Daisy Mien. Yung mga manugang po namin. Yan. Kasi po talagang updated yan sa amin. Leonora Mineses ng Tigbe, ayan, kay Nanay Diyos Eternal. At sa ating ayan. beloved couple, Jerome and Marley Rose Gubot kanina, si Mary Joy Kawilan ang nagpray kanina sa ating uh, DDS. Ayan. Carlos Ay, de la Cruz. Kay Carlos de la Cruz. Good morning po. Thanks uh, you, Lord, for another year to me. Amen. Morning, Pastor and Pastora. Happy birthday. Stroke survivor po ako, amen, from Ubando, Bulacan. Ah, good morning. Kay Carlos de la Cruz. Oh malapit lang siya. Oh. Ubando. Mm. Ubando Cecil Meneses, Ubando. Mm. No? Praise God. Ano pangalan, Pastor? Orlando mm. de la Cruz. O, taga-Ubando, malapit lang dito. Praise mm. God. Nanay, Emily Adam Yubal. Good morning po. Ano na? Si ah, sino? Yung Obando. Praise God. Good morning po, Rocky, Lee, King. Rocky King Coliantes, good morning po. At nagpapasalamat siya kay Ate Elizabeth Tan. Praise God. Amen, amen. Praise the Lord. At napakabuti uh, ng ating Diyos. Good morning, Ana Marie Paler at sa pong mga anak at sa pamilya ni ami Jean. Uh, pagpalain ng Diyos, kita si Jean, ami Amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po. Ayan. At marami ang papasalamat. Ayan po. Hallelujah. Good morning din po. Uh, Ati Shirley Solangon. Napakalayo niya. Napakalayo Gusto ni, ni Ati Shirley Solangon na maglingkod talaga. Oh. At uh, magkaroon siya ng time sa pag-aanyaya, praise the Lord. Yun talagang, gusto niya talagang maglingkod sa Panginoon. Talagang napakalakas po ng panalangin. Si Bobby, oh, normal na naman po uli, naliligo uh, na at nagbibihis uh, na uli mag-isa. Uh, bravo, bravo, Ay, praise ako, God. Ay, uh, naku, the glory, uh, to God be the glory. Praise si the Lord. Julian, oh, minsan wala sa sarili, pero minsan naman, normal na normal. <laughs> Glory to God. Ay, nako. O, oh, Nanay Napakabuti Wilma, na nabati ko na po kayo, ha? Brazil. Napakabuti ng Diyos. Si Brazil, na Philippine. That's life, da, That's life Pastor Praise God. Laban niyo pala niyo. Normal na naman yung. si Bobby. Amen. At kagabi na kagabi, Merkules, nakikipagtawa na na naman sa akin. Parang walang nangyari. Oo. Oh, oh. Ganoon. O, di, kung ano tugtugin ang sayaw. Tama. O, yan ang buhay. Bakit ba tumutugtog ang gagawin mo eh? Tutugtugan mo din. Just ka. Amen. Kasi pag tumutugtog, tumugtog ka rin, mag-aaway. Amen. Ami Jean, Juan Jean, Kina Jean, at mga anak ni Ami Jean sa Pilipinas. God bless more. At matagumpay na nasalina ng dugo ang kanyang anak sa China, si Kina Jean. Ang tindi pala lang pinagdadaanan ni Ami. At ang, ang nagsasalin pala, from, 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 uh, from the father, si Guan Shanjin, parang silang nakahiga sila. Blood trans ano, transfusion. Ang totoong Marites na hindi nagmamarites. Oo, oh, sino yan? Ay, si Martes de los Santos Ignacio ng Malolos. Praise Good morning po, si on Sunday. Pastor, ang, uh, ang kaibigan ni Sister Lindin Leyba. Sino yon? Kaibigan ni Sister Lindin Leyba. Si G. Adorna. Ay, Amen. <laughs> Ayan. Kasi ang, prayer, ang ay healing G, prayer po G, G para kay Bencio uh, Marcelo. Amen. Siya po Praise ay sa hospital. Be healed, Jesus name. Nadala po siya sa hospital kahapon. Ayan. Ano ay, ba yung nasa ano? na Sambuanga? Sino ba yun? Si Jenny uh, Pantalion. Pantalyon. Ayon. Eh yung Jenny Gregorio. Ayan yung dating kamukha ni Grace Uloya. Tama ba? tama ba? Hindi, pero pa isang Jenny Gregorio. Jenny Gregorio? Hindi, iba to, pastor. Magka-pangalan sila. Amen. Sabi ni Ruby and Knights, Amen. Salamat po, pastor, pastora. Fight lang, Ruby and That's life. 'Di ba? Praise God. Ang Amen. Poging, poging Saan ba sinabi ka Ang poging-poging mukha ni Grace Oloya kanina. Ang napakabait. Nagi kaya nagiiiyak na lang natin si Grace. Ang napakabait. Oh, sino 'yon? At napakapoging konsihal ng bayan ng Santa Maria. Froylan Kagya. the next <laughs> vice mayor. Yes, kaya nagiiiyak lagi si Grace Oloya. Uh, Kasi ba, Kung hindi ikaw ang mambubuli, ako, ako mang aasar. Sa practice namin kahapon eh, alam kong bali-bali na yung balakang niya sa kahitar, pahilot yun eh. Dahil nga natumba eh. Praise God. Pero, yung akala niya maaawa ko. Hindi. oh, si Bobby daw na... Gusto mo yan? Si Bobby daw nahampas na naman ka nung isang araw. Kaya normal na naman. Basta nga hampas na normal na yan. anak ah, kasi nga, kaya siya na nga nakikilala na niya si Pastora Ani. Yun yun na, at na-acknowledge na naman. Si Rubian, di ba? ikaw. Iba-iba tayo ng trials. Ano ka? Good morning and God bless po sa aking mga anak na si AJ at si Miss Mitch Pamintuan. Ayan, ni Bong Soriano. Eh, yung ano, pastor? Yung, yung pastor na John the Baptist mo, sino naman yon? Mm -hmm. Pastor na John the Baptist. Si Boyet yun eh. <laughs> pastor Boyet. Ayan. Ito nakikita ni Pastor Laurian ang mga taga San, ng, ano, eh, Mga sa taga Santa Rosa, Laguna. Oh. Ay, ito po ay talagang sakop nito ang buong Pilipinas. Mm. Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ba naman magkaroon ng pangalan oh. Luz Biminda? Luz Luzon, Biminda, Visayas, Ligan. Mindanao. Aba, praise God. di pa nito, Pastor. Ito ang presidente. Kasi Luz eh. ang Presidente ito Doon eh. Doon kinuha sa Luzon, Visayas, oh. Mindanao nasayaw. Tama oh. ba pilido niya? Atien, Garcia. D.C.R.A. Santa Rosa, coordinator. P Pagalingin ng Diyos si Brother Ricardo Villanueva dahil siya inapoy ng lagnat at ubog Ayyan. sipon. Be healed in the name of Jesus. Atien, good morning Atien, Garcia. Yeah. Ang layo nito ni Atien. Ah, sa atien, sa atien Nasa Putabato, po. Sa lahat ng sabihin mong elder at dalaga pa at may anak naman, ay sa lahat ng dalaga na, na, na ina, siya yung masungit at pihikan. Kaya walang walang puwang ang pagpapapansin ni Cyril Estrada Taga ano at ni Pastor Jason Cloud. Ruby. Taga San Pedro pala si Ma'am si jenny Ginny Gregorio. Oh, praise God. Tatlo na sila dyan. Taga San Pedro pala. Sabi ni Sister Lelen Leiba. Ayun, praise God. Sabi ko ni. Kasi ano kasi po may pangalan din po Jenny Gregorio dito sa Santa Maria Bulacan. Kamukha po ni Grace Oloya. Patiin po natin ng magandang umaga si Analisa Baliwag San Miguel. At pinagpala ba umaga. Baliwag lang, Analisa Baliwag. Ano yan? Kapatid ni bala Imperly. Ah, oo. Oh, oh. oh di ba? Tama po ba ako? Si Analisa Baliwag. Oo, oh, oh, taga Bulacan. Diba, ito si Analisa si Baliwag, kapatid dito si... Si Bali Ana Malisa, San, San Ildefonso. Baka mali ako anak. Si sa Baliwag. Tama po ba ako kapatid nyo si Bala Imperly Malonso Yes or no, select the best answer. Good morning, Amen. good morning din po kay Judy Amen. Huwili Alipi Good morning din po. Pinagpalang umaga po kay Brother Bong Soriano. Brother Bong Soriano taga saan po? Ayan, dito tatlo ang ating San Pedro, Laguna. Hmm. Si uh, Sister Din din Leba, 'yung kaibigan niya, Pastor? Si G Adorna, at si Sister Jenny Gregorio. God bless Ayan. po at sa inyong buong pamilya. Sabi ni Eleonora If... Menezes, oh. prayer request po na buhaban na ang dugo ko. Siguro nasa second floor ito, hindi pa bumababa. Amen. O, oh, ngitian mo lang ng ngitian. Meron ka diba, naka-insured oh. ng ngiti mo. One million smile. Prayer request ko po na buhaban na ang dugo in Jesus name. ko. Palakarin in Jesus mo name. kapatid, palakarin para buhaban. Amen. Amen. Praise God. Pinagpalang umaga din po. Ay, sabi nila, strong survivor po siya, pastor. Amen. Hallelujah. Nawa, madaanan natin si Sister Zenip na sayo. Sabi ni J. Adorna, Adorna. Na, sabi ni J. Adorna, Pastora, pinagalak mo ang aking puso. Salamat po sa inyo ni Pastor. Praise, praise God, the Lord. Praise Ayyan. God. Amen. Salamat din sa Diyos sa buhay po ni Sister Ninden Leiba dahil ang kanyang motibo, ang kanyang puso ay makakilala at, at uh, papagpala ang kanyang mga kaibigan at Nanay pamilya. Nanay Emily Ademubal, good morning din po sa inyo at sa inyong mga pamilya. At nakakatiyak pamilya. na makakalating ng eternal life na meron. Josie Eternal, Ayan. praise Sherlita God. Sherlita Borja Hagaman, good morning po, kumaring Shirley sa Amen. umagang ito. At uh, naniniwala ko sa andis na malakas na malakas ka na at magaling kumarin Shirley Hagaman. Ayan. Ayon, salamat po Pastor Allen sa turo mo sa amin. Miss ka namin, handa na po kami sa second Sunday. Sabi ni Nanay Ronelia Escueta. Amen. Woo! Sumasakay lang to ng mga bus, di ba? Tumatawid ng overpass. Senior. Mga senior citizen yan, katunayan, di ba, inuhuli yan. Nung hinuli nila, hinuli din nilang ang polis. Amen. No, mangmaanga na lang sila kunwari dugay man sa Manila. Pastor, Sabi nila, papray oh, po bago mag-Sunday, maayos po ang paghinga ko. Uh, tumigil kang uh, hindi maayos sa paghinga yes, para in Jesus makarating si Nanay Josie Eternal ngayon be no, sa Sunday. In ano? Jesus' name, yeah, in Jesus' name. Amen at uh, pinagpalang umaga sa ating Ay, chairwoman ng youth ay, Patricia yun. Concepcion Lanyohan Lan Evelyn kay Kuya Claudio sa inyong mga uh, mga cute at mga anointed worshipper ng mga anak good morning po uh, Carlos de la Cruz good morning po uh, thank you for another year. Ayan, thank you po. Ayan na. Thank you. Na yan, amen, amen. Ang minamahal na prinsesa ng Palawan. Hallelujah. Débutants... No. Ang prinsesa ng Palawan. Mm -hmm. Net, lagi nag-guest yan sa Net video. Net Bersosa. Ayan, Amen. pagpalain po ang yung Bersosa niya, family, yung niya. Sir Neil at saka si Miggy, ang yamang bukid Amen. at balay Praise bukid God. at lahat ng bukid kasamang oh, karagatan sa Palawan, pagpalain yung ng Diyos. Yung best friend niya na governor ba o mayor? Uh, si Hagi Dorn. Ng Palawan, lagi ng niya kasama yun. Yeah. Praise God, good morning. Glory, glory to God. Hallelujah. Napakabuti ng ating Diyos at dakila ang ating Diyos. Si Jessica Paul, the power of prayer, normal na naman. Si Looking Bobby, forward po, loobin ng Lord na makabalik dyan kasama sila, Mari G. Adorna at wow. Magsigine Gregoria. Praise Gregory. God. Amen. Sabi nila, lay, lay, lay. Amen. Praise, Praise God. Praise God. God. Loobin po ng Diyos. Russell, Russell Aquaites Carson, good morning dyan sa mga taga Cebu. Sa iyong pamilya, pagpalain po kayo at palakasin kayo ng Diyos. I-bless kayo ng Panginoon ng iyong ikabubuhay. Pinagpalang umaga po at masaganang biyay at kalusugan kay nanay Emily Edem Yubal, ang dancing queen. Dancing queen niya eh. Basta sumayaw niya, gumanon. Napaka graceful. At pinag, ah, good morning, God bless po. Ah, sa aking anak na si Bong Soriano. Ayan. Patenders po, Pastor Pastora, Kadulos, here in Buena Vista, Marcelo Compound. God bless po, Alvin Marcelo Cloud. Amen, amen, amen. Praise God. Ayan na, kasama na natin si Jerome Gubot at pinagpalang umaga sa mag-inang Trina Tanyala Javier ng Pulong Bohangin. Ah, si Lando pala, Tatay Lando pala, isang instructor Bible. Yes. Bunga daw po ng Bible study sa Tigbe. Ayan. Ayan. praise God. Sa Tigbe yan. Glory to God. Amen. Good morning po. Amen, amen. Hallelujah. Oh, Ganda uh, ng bati ni Nanette. Anong happy life? Amen. Ah, uh, Pastora, ha, ha. alas otso yung na. Ayan. Amen. Uh, Mag-alas otso na. At uh, kahapon, anong katapos kami, Nine o'clock, at nagbabanta pang pumatak ng 9 five. Amen. Kasi ang dami ano, talaga, kapahayagan ng Diyos. Ah, kahit po natapos yun, hindi naman natatapos yung chat ng mga ano, continuation pa Amen. Amen. Baka good morning po din tayo. po. Good morning din po sa yes. inyo, Ayra. Ang tagal kong nakita ni Ayra. Ayra di Guzman, good morning po. Matagal kong hindi amen. nakita. Amen. Glory ito. to God yes. sa buhay ng coordinator ng TRLM Zapa. Maya Villena. good morning. Pagpalainan ng Diyos ikaw, ang iyong asawa, at ang iyong pong mga anak. Good morning, Ira de Guzman. Good morning, Ate Russell Aquatis Carson, oh, Cebu. Ang biyaya ng Diyos sa mga uh, anxiety survivors natin, i-bless po ng Panginoon ang inyong pangangailangan and let's see, sa araw na ito. Sa pangalan Ni Yesus, receive it and claim it in the name of Jesus. Amen. Ayan, praise My the God. Lord. God, napakabuti oh, yeah. ng Diyos. mag siya na, Pastor Arli. Kanina pa lang nagba-Bible study na kami ni Pastor Lauro habang kami nagpe-prepare. Kahit mag-asawa kami, nagba-Bible study kami, purihin ng Diyos. Dala ay may mga katanungan. At glory to God, nawa, nandito si Brother Roger Tano. Pakitag mo lang si Brother Roger si, Tano, uh, Pastor Arnold de la Cruz. Pag-usapan natin yung, ano, yung salinggo, yung mga Ayan. katanungan. Oo, ni Brother Roger Tano. Hindi. Sabado, bukas ang aralan ng mga pastor. Oh, Sabado, bukas pala. Kala bukas. Una. Bukas. Kasi sa linggo, Brother Tano, Roger, pumunta ka dito bukas aralan ng mga pastor. Anong oras? Pag-uusapan po natin ang doctrinal uh, issues. Amen. Ayun. At palauna po yun, aralan ng mga pastor. Pero umaga pa lang, nagkalat na po ang mga young workers. Dito, pastor, pero hindi kayo guguluhin dahil sila ay gumagawa ng mga paperworks ng church at bagkos ay uh, mga, mga tahimik naman sila. Okay. Mga silent yan, lalo si Jay Sildeso. all our beloved pastors, ano ho, at yung mga trainee pastors, ang ating pong aralan ay bukas. Amen. Ano oras siya, Pastor Alen? Ala, una, Ala una, ho ang oras. Ayan. Kaya hindi pwedeng absent. Hindi pwedeng paspas -pas, eh yung aralan. Talagang uh, kailangan paspasan. Yung, yung tanong niyo po sa church, asa uh, sa chat, hindi po natin pwedeng pag-usapan sa FB platform. Kasi kulang ang oras. Oo an po natin yon at yung po ang siyang magiging uh, usapin po natin. Ay, nihingi ni Sister Aira de Guzman Pastor ang kagalingan sa kanyang kaibigan kay Sharon Bernal na nagda-radiation, na, na, then may cancer stage 4. Hirap na hirap na po siya. Amen. Ay, amen In Jesus' amen. name, nawa ay paghimalaan ng Diyos. Sa araw na ito ang iyong kaibigan at yes. wala pong imposible sa Kanya. Amen. In Jesus' name, sa ating Diyos. Amen. Glory to God. Sama po natin sa ating pagsamba at uh, sa oras na ito, ang lahat ng ating prayer. At uh, yan po ay kayang-kaya ng Diyos. Walang bagay na mahirap po sa ating Diyos. Yes. At hindi lang walang bagay na mahirap sa Diyos. Mapangyayari ng Diyos sa lahat. ang lahat. O, uh, all things are possible in the name of Jesus. At sa lahat, ang Diyos po natin, kaya dapat lagi tayong maayos, maganda, sapagkat yung Diyos natin, siya yung unang napakaganda. Sambahin po natin ang ating Diyos. Praise God. Salamat po. Welcome Holy Spirit. Holy Spirit, empower us, strengthen us, fill us with your glorious presence. You are worthy to be praised, Jesus. We love you. Hallelujah. Hallelujah Sa iyong kagandahan Sambahin ka <clears throat> Sa iyong kabutihan Puri o oh, Diyos Ang alan mong banal Ay luwalatiin Panginoon Itataas ka namin Ngayon at kailanman magpawalang hanggan sambahin ka sa iyong kagandahan ang anan ang anan mo banal ay luwalatin Panginoon itataas ka namin. ngayon ngayon at kailanman Magpawalang hanggan Sambahin ka Sa iyong kagandahan Ang ngalan mong banal Everybody for the last time Ang ngalan mong banan Ay luwalatiin Panginoon Itataas ka namin ngayon at kailanman Magpawalang hanggan Sambahin ka sa iyong kagandahan Sambahin ka, sambahin ka sa iyong kagandahan Sambahin ka sa iyong kagandahan Panginoon. Amen, amen. Praise God. Napakaganda ng Diyos. Praise the Lord. Napakabuti ng Panginoon. Ayan, hallelujah. Take it away, ah, Pastor. Muli po, mga kapatid, kami po ay nag-aanyaya na sa umagang ito ay magbulay tayo ng salita ng Diyos. Amen. At ipumbuksan ang uh, Ebanghelyo ni San Lucas, Luke chapter uh, 14, verse 12 up to the following Lucas. verses. Ayan. Ulit po, Lucas. Luke 14 verse 12. Our topic for this morning is entitled, God's Divine Invitation. Amen. Praise Ayan. God. God's, God's Divine Invitation. Sinabi naman Jesus sa nag-anyaya sa Kanya, kapag naghahanda ka, nang isang salo-salo huwag ang iyong mga kaibigan, mga kapatid, mga kabag-anak o mayayamang kapitbahay ang aanyayahan mo dahil aanyayahan ka rin nila at sa gayon ay susuklian ang iyong ginawa Subalit so, kapag ikay ay maghahanda, aanyayahan mo ang mga may hirap, mga lumpo, mga pilay at mga bulag. Kapag ganito ang ginawa mo, pagpapalain ka. Dahil hindi manila masuklian ang ginawa mo, ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng gantimpala sa muling pagkabuhay ng mga matwid. Amen narinig ito ng isa sa mga kasalo niya roon at sinabi sa kanya, Pinagpala ang makakasalo sa hapag ng kaharian ng Diyos. Kaya sumagot sa Yesus, isang isang lalaki ang naghanda ng isang malaking salo-salo at marami siyang inanyayahan. Nang dumating ang oras ng handaan, inutosan niya ang kanyang alipin at ipinasabi sa mga inanyayahang, Halina kayo! Handa na ang lahat! Ngunit nagdahilan silang lahat at ang sabi ng una, nakabili ako ng bukid at kailangan ko itong puntahan. Kayo na, ang, kayo na sana ang bahalang magpaumanhin sa akin. Sinabi ng isa, Nakabili ako ng limang na magkaparis na baka at kailangan ma masubukan ko sa bukid ang mga iyon. Kayo na sana ang hal bahalang magpaumanhin sa akin. Sinabi naman ng isa, ako'y bagong kasal, mm. kaya't hindi ako makadadaluh. Ayan, mga kapatid na minamahal sa Panginoon, ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat sa ating Diyos. Ayan. Praise Amen. Lord. Praise God. God's divine invitation. At bago po ako magbigay ng insight, ayan, mm. magbibigay ako ng tanong. Tanong. Praise the Lord. Praise God. Ito po ang tanong natin. Mm. Kung kayo po ba ay nagkaroon ng handaan at iyong mga inanyayahan nyo ay hindi nakadalo ano ang inyong mararamdaman at ano ang inyong gagawin sa inyong inihanda mga kapatid nagkaroon ka ng isang piging o, -o. o handaan o event iyong mga pangunahing inanyayahan mo ay hindi ano ang gagawin mo sa handa mo at ano ang mararamdaman mo? Ano bang pangungumbida yan? Yung pangungumbida, pangungumbida. Oh, eh, Dumanok ano ano di Pag, pag kayo na It's okay. All pag Or may na, mga handaan. Halimbawa, kasalan, birthdayhan. Misa, oh. misa, kasi, Pastor, merong mga event, may mga handaan na ay talagang expected kitang dadalo, ha? Oh, kasi special ka yeah. sa Bago akin. natin bigyan ng insight yung oh. ating binasa, eh, sabi nga kasi Pastora Rubin, oh. Para maintindihan natin yung gustong iparating sa atin ng mensahe sa ating binasa, ilagay mo yung sarili mo doon sa pangyayari. Yo, yun ang mga turo mo lagi Oo, kay Pastor Abel. Ilagay mo yung sarili mo doon sa binabasa mo para maramdaman mo ko anong tinuturo ng ating binabasa. Nangusap yun sa puso ko. Sa handaan, dalawa lang ang aktor dyan eh. Mm. at mga inanyayahan. Mm. So lalagay po tayo doon sa tayo ang naghanda. Mm. Kung ikaw po ba ay naghahanda ng salo-salo at yung inumbitahan mo, kinumbida mo ay hindi dumating. No. May dahilan eh. O, sumagot po. Anong mararamdaman okay. mo at gagawin mo? Ayan. Magsisagot po kayo, Sister Gina de la Cruz. Sister Roxanne Guevara so magsisagot po kayo. At ito na ang pinakamaganda sa kabite katapat ni, Palawan eh. Na umilinsyo na Sanchez. Amen. Magsisabot ah, yan, sabi ni ngayon. Rinaldo Legahano Botanes. Ako po, Ako kung mangyari niyo, yan, siyempre po, una makukonsensya, tapos ibibigay na lang sa kapitbahay. Ayan <laughs> sabi niya. Sino niyan. may sabi noon? Ako na magbabasa. si, naman <laughs> ah, si, sino, ah, ito. Uh, si, sino yung pastor? Si, leg, si Re, Reynaldo Lag, Lag, Oh, kung lagahan. siya yun, hindi, hindi nakadalo yung mga inaasahan yung Uh, bisita, mararamdaman niya Ako po, kung mangyari yan Siyempre po, una, makukonsensya Tapos ibibigay na lang sa kapitbahay Parang ano, ba't ikaw makukonsensya Dapat yung in-invite mo uh, Sagot naman ni G. Adorna ng San Pedro Laguna Malulungkot po ako, oo nga Makalungkot yun, sagot naman ni Rysel Carson, malungkot at the same time Malungkot And at the same time Intindihin yung taong hindi nakadalo. Pwede. Ayan. Isipin mo Ayan. din naman, baka nag-LBM yun. Amen. Praise God. Sagot naman ni Pastora Ani Oxendine, magtatampo. Ipam, ipamimigay sa iba yung handa. Ah, alam ko na. Pepre ko, wag dumaloy yung mga mga, yung mga, bisita mo at nang mapigay dito sa church yung mga handa mo. Ayan. Sagot, Pastor Joel Dayal Dayalag doon, Kahit nasa bus ka na. Sagot po ni Sister Jessica Suryo, malulungkot po ang gagawin ko po, ipapamigay ko na lang sa mga nangangailangan po ng pagkain. Pero para, para mas magandang, huwag nga makadalo, no? Kasi marami, mas, para mas marami pa makikinabang. Sagot ang ating Sister Lala de la Cruz. Eto, ipapamigay po sa mga kapitbahay na hindi unta. tapos maiintindihan ko po baka po pag may import baka po may importanteng pinuntahan po kaya hindi nakapunta paiirali niya ang understanding oh, grabe. ah sagot naman ni Jessica Palt mapi, mapi feel ko disappointed ako pamigay ko na lang ang mga pagkain sa tao yun ang sagot niya kasi nasa America yan <laughs> and then sabi ni Sister G Adorna Pakiramdam ko po ay hindi ako mahalaga sa kan. Maging to totoo tayo ha. Tama iyon. Yung parang ang dating ano, hindi ka binigyan ng pansin, hindi hindi ka hindi binigyan ng ano. May taong ganun yung ay hindi ako malakas diyan kaya hindi dumalo. Sagot naman ni Sister Josie Eternal, magdaramdam po kahit di po sila umaten, padalang ko pa rin po ng pagkain. Uy, paunawain. Pero sa angka. Ganoon, Paso Arnold Dela Cruz, malulungkot po. At gaganon po ako. At <coughs> ah, may <ligsip> pasto, <laughs> sa ganoon? Pero aalamin pa din bakit di nakapunta. Sabay bawi ng mula sa nakasimangot. Sabay. Ganoon. Kasi na-convict siya ng Holy Spirit ng, Uy, wag ganyan ang reaction mo, Pastor. Sa mga natirang panda, tatawagin ko po yung mga Sharon sa amin. Uy, marami dyan sa inyo, Sharon, di ba? Yung bang ibalot mo muli. Diba? <laughs> <laughs> Alam ano mo yung antang yon? Sabi ni Sister Edna Elibaran, magtatampo po ako sa inimbitahan ko. Ang mga handa ko, ipapamigay ko sa mga kapitbahay ko. Wala. Parang dapat maras, marami pa na kinabang. Elizabeth Tan, medyo sad. Pag hindi nakarating yon kinumbida. Siyempre, inaasahan. Nelia Dila, o Kendo, good morning po Pastor Pastora, good morning, wala kayo nung linggo. At Pastora Jilek, good morning po Pastor Herman, Ang sabi niya, malulungkot po pero hanap ako, pwede po pagbigyan ng mga pagkain. Ho? Simple as that. And then sabi ni Sister Gina de la Cruz, malulungkot po. what word lang siya, direct to the point, sabi ni Brother Andre Canto, malulungkot po, bigay po sa kapitbahay yung handa. Kaya pastor sa Lunes. Lord, please, have your way. Makarating po kami, loobin mo mo nawa. Amen. De malulungkot ang Brother Andric. Sister Maya Villena, TRL coordinator M Malulungkot po pero depende sa dahilan, no. Baka nag-LBM ah, dahilan nila bakit hindi sila nakapunta, ipapamigay sa iba ang handa paano pag ang dahilan. Kasi walang wala akong pera eh, wala akong pang wala akong pang regalo talaga, wala akong pera. Di ba, nung isang araw, yun ang usapan. Huwag ganun. Kasi alam naman talagang wala kang pere. Yung presence mo. Ah, kaya nga, di ba, kahit gabi na, pastor, noong, anong araw yun, lunes, sinikap natin kahit alas 9, kahit hindi na tayo nagpalit ng damit, uh -oh. galing tayo pampanga. Umabol kami doon sa dibu. Ni, ano yun, Daniela, sa may katuparan. ato. Di ato, ato. Dahil ko, yung bata, baka kako, lakas pa ng ulan, eh, ano, magtampoy yung bata, Di ba? Kahit nga alas 9 ng gabi, wala kami... Maghahanap po, sabi naman ni Gina de la Cruz. Hmm, Gina de la Cruz, magtatampo po, sabi ni Gina de la Cruz. Sabi ni Shirley Solang, maaari may sarili silang mga dahilan. Hindi na ako mai-stress kasi ako man din, masama din ugali ko. Hindi, <laughs> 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 ako man, ano ba, ako man din, ganyan din ako. Eh, ano ba ito, ulitin natin. Ma sabi ni Sister Shirley Solangon, maaari may sarili silang mga dahilan. Hindi na ako mai-stress. Kasi ako man, hindi ako mahilig magdadadalo. O, Timo, tama rin yung sa mga nasabi ko. Sa mga imbitasyon, ipamimigay ko na lang oh, sa oh. mga kapitbahay kay Pastora Ruby. Kasi malalakas kumain ang mga anak niya. Saka manugang niya, malalakas kumain. Sabi naman ni Ate Arisapa Reyes Teresa, nakakalungkot po, pero hindi masasayang handa ko kasi ipamimigay ko sa Rizal. Oh, tingnan mo lang yung mga kapitbahay mo, dami dyan. Dikit-dikit pa. Sagot ni Sister Josie Ternal, Pastora, di ba pa nga kumakain, nag-LBM na. Meron pong ganun. Nangyari po yun eh. Kung nag-LBM, ibig sabihin, walang may, wala may regalo. Sinumpong ng LBM. Sabi ni Sister Linda Ramos lang, tatandaan ko yung mga, mga damdamin nyo para kami maging, uh, maging uh, maayos ang aming din nga pag-arap sa inyo. Malulungkot po, pero okay lang. Baka maimportante dahilan, di natin alam dahilan yung para po sa kanya, ibabalot ko at papadala ko sa kanya talaga. Bait naman. Mayabilihan na ulit. At yung mga nakapunta po, ipapasyarong ko na lang sa kanila. Kung baga, oh, tama, tama iyon. Nagpunta yung ano, ganun si Rungso na na magne. Yung kapatid ko. Pag di kayo makapunta, nakapunta to. Itong kapatid ko to. Lahat sa'yo, bibigay ko. Ganun siya. Uh, sabi ni Maricel ah uh, Hagaman from Korea, malungkot po at pandalahan na lang po sa kanila. Bait naman yung food. Kung may dahilan naman po kung bakit hindi nakadalo. At kung wala naman, pasabi, pabibigay ko po sa mga pulubi sa bayan at kapitbahay at ibibigay ko po sa mag ate Marilyn Nomo. Kasi mga payata-payata po sila ate Marilyn Nomo, si Carol. David ni Jocelyn Cabral, naku sa 13 march to, uh, praise God. Para lagi ako nasisira yata dito uh, pag nangungumbida ito. Malulungkot, pero isip ko yan eh. Malulungkot, pero isipin ko na may, may dahilan siguro si Pastora, kaya di nakapunta. At ipamamahagi ko sa mental hospital. Amen, <laughs> praise God. Kasi doon siya nag-work. Alam mo ba yon? Doon siya nag-work, ano eh gumagamot ng mga may topak. Si Jocelyn Cabran, gumagamit siya, gumagamot siya ng mga yung mga kung ng mga tutubing. Yung mga dumud, duma, dumadakot ng langaw sa ere. Oo, oh, gano? yung tawa ng tawa na wala naman nakakatawa. <laughs> ng na wala nakakatawa. Uhulihin kayo ni ba, Jocelyn no? Cabral. Yung ba mga pasyente niya? Oo, pasyente niya yun. Grabe ano? Oo nga, kaya nga misa pang magkaharap kami, <laughs> di ba? Pataw, di ba, joker ako sa kanya. Mag-best friend kami. Eh sabihin ko, huwag mo akong saksakan. Normal ako. <laughs> Kasi nang gagamot yan uh, oh. ng mga may tabing iisip. <laughs> yung mga amat-amat dyan, yung mga tagas-tagas. Ang palatandaan niya, basta tumatawa ka na nag isa. <laughs> Ay, ako tulad ko, tumatawa ka. Ay, hindi kaya yung injeksyonan. Ay, isipin niya. May, katawa, may katawa naman ako. Ano? Oh, yun. Oh. Matalino naman yan, aral yan. Nag-aral yan eh, ng abugasya. Ano, ano connection ng abugasya sa so, nag injection Amen. Dahil veterinaryo tapos veterinary Godway Sa mga, <laughs> sa mga sagot nila, Pastor Ruby, lumalabas yung pagiging hospital. O, oh, sige, arin natin to, si Grace? Wag na, ah, wag na ah, si Grace kasi ah, oh, baka mamaya, wala ba to, wag na, wag na. Uh, sabi naman ni Alvin Marcelo Cloud, ako, Pastor, malulungkot siyempre. Ang, ah, kasi astig to si Alvin eh. Ako, Pastor, malulungkot ako siyempre. Ang gagawin ko sa mga food, ititinda ko sa palengke. Ay, tin <laughs> <laughs> para mabawi eh, yung mga nagastos ko. Tapos yung napagbilan, ibibili ko po ng gamit sa bahay. Aba, Ah, okay. sagot ito ni Pastor Jay. Sabi ko ni, <laughs> walang kwenta talaga sumagot to eh. Kasi hindi ganito mag-isip si Alvin eh. <laughs> uh -huh oh, sabi ko na, tinamot, anda mo yun, ibebenta mo. Ano ka ba naman? Okay, para, Talagang, ano para ba, talaga to. Para, para Kasi sa panahon natin ngayon, Pastora Rebe, in our tamo. time, Oo, sige. masyado tayong competitive ngayon eh. Well, sa pagiging competitive natin ngayon, ang laman ng isip ng tao, kung pa paano kikita at kung, uh, kung pa malulu. Kung... Eh kaya nga, kaya nga di ba sabi ni Jessica Park, pamemigay ko sa iba, <laughs> ang mga food. Ang sagot naman ni Wilma Brazil, manungkot po, baka rin naman may dahilan. At ipamigay, baka may dahilan po kumaring uh, Cecil Meneses, kumaring Shirley Sulangon, kaya hindi nakadalo at best friends Linda Lam at ipamigay na lang sa kapitbahay kaya next time ang kukumbidahin ko na lang po si paring Brother Carlos Lam. Sabi ni, ni Vilma Sabi po ni Sister Wilma Brasil. Sabi po na masaganang pagpapala ay eh, may prayer ni Pastor Sonsam. Sa kuti Gerald Reyes. Mangiinayang po. O, nasa mukha mo naman eh. Hindi <laughs> nasa mukha naman niya, eh. parang yung parang ano, yung, yung parang sintu sinto din, 'di ba? Ah, uh, po. Dahil siya inaasahan na dadalo sa pagtitipon. Pero alamin, eh, ba't di po siya nakadalo? Nag-LBM nga. Ganoon. At uh, markado na siya. Di ko na siya i-invite. Yun ang sagot ni Pastor Angeli Clemente. Kumbaga, nagalit agad. Parang di Pastora to. <laughs> Yung mga member, inuunawa eh. Ikaw naman, markado ka na sa akin. Di na ka na i-invite. Di ba, ganun yan? oh. sagot naman ni G. Adorna. Sa mga handa po, magtatabi po ako. Baka makapunta na kinabukasan. Meron kasing ganun. Mm -hmm. o, sige, hindi ako pwede ngayon, pero ahabol ah, ako. Ahabol ah, ako, makakarating ako next year. Okay, uh -huh. praise God. Sabihin <laughs> nyo po, Sister G. Adorna, at next year pa po makakarating. <laughs> magtatabi. <laughs> next year makakarating. Mm -hmm. uh, sagot naman po ni Zenib Nazayaw, unawain po. At para di mas yan paninibay ko po sa pamimigay ko po sa neighbor ayan si pastora Ani Oxendine yung pala eh Sharon kanta dyan oo Sharon Sharon na lang yan eh Sharon na lang yan ganoon oh, sagot naman ni Nanay Ronelia Squeta, ako po malulungkot po ako pero yun lang po malulungkot lang siya pero wala po kayo sabihin oh manda siya, gagantihan ko siya. Sagot naman ni Evelyn Lanyohan, malulungkot po ako, parang di ako mahalagang, di mahalagay pagkakaibigan. Ganun pa naman din, aalamin ko kung anong dahilan. Intindihin pa rin, anyayahan ko po ah, mga grabe, bata. Ano. Ah, hindi, meron siyang ba ano, bago. May, si Evelyn Lanyohan. Aanyayahan ah, ko po yung mga bata sa ibang kanto, sa phase 5 yata, aanyayahan niya. At uh, si Kapitan po, anayahan ko po. Patakaw ba Kapitan nyo dyan? Amen. At uh, po ni, sa Cebu City, Rosella Aquatis Carson, ganyan po talaga nangyayari. Last birthday ng anak ko, Pastor. Pastor, halos lahat nag invite ko. Tatlo lang pumunta. At least po may nagbigay halaga pa rin ng imbitasyon ko. Pag gano'n pa mag po kayo, number one yun na po yung pamilya namin. Kasi tsak ang kain po ng isang tao dito, sampu eh. Sa manugang ko, sa kasa, mga anak ko. Isang ka, isang Ay, isang isang ang tao, sa Ang naman, Pastor Rabia, papunta ng Cebu. Napakamahal na mas mahal pa yung ano. Eh, sabi ni Sister Josie Eternal, Pastor, ang galing mo po. Talagang bumasa, pati emoji. Nabibigyan ng buhay. Walang kalungkot-lungkot ang araw. Eh, na maraming nangyayaring <laughs> ganyan eh. Los bimin talaga daw. Ah, sige, sa ano tayo, San Pedro, Laguna. Sa mga ko. Pero pray ko po, yung mga di nakarating, mag-LBM sana kayo. Ay, di, ano ba to? Uh, sabi niya, sama mapulog ko, pero pray ko po yung mga di nakarating. Na sana sa susunod na huwag naman kayong ganyan. Pinaganda ko kayo, nakakaano naman kayo eh. Sabay balibag, ganoon. Sabi ni Luz, biminda lagi daw. <laughs> Arsenio Bautista, Merry Christmas everyone! Sabi na kumarin Shirley Borja, uunawain ko na, Unawain ko po, baka may emergency. Yes. Meron pa naman pong pagkakataon next year. Amen. Ayan, good morning, sabi ni Arsenio Bautista. Amen. Ayan, ayan. At Janet, anong masasagot mo? Sabi ni Nanay Aleta Marcelo, sabi ng Tatay Honorato, malungkot kundi sila pupunta, sila pastor. Ngunit malalaman ko kung sino. Di ba ganun si Tatay Honorato? Ang mas importante kung ikaw ba o yung dinahilan nga ba? Matindi. Ano ba mas important? Ah, sige, eh? ganda nun. No? Pagaya ng nangyari kay Pastor Jason, di ba? Hindi umaten kasi hiyang hiya siya. Noong Sabado, wala siyang pera. Pero in, kinumbida in po siya, pinahalagahan. Kaya sabi ko, sa susunod, wag kang ganun. Ayan. Sa Amen. sa pagbabasa natin, Pastora Ruby, halos halos pareho. Halos pare-parehas ang sagot nila eh. Ayan. Kasama natin si Shadrach, Meshach, Abednego. Ah. Yung mga best friend ni Daniel ah. sa Bible kasama natin. Okay, go, take it away, Pastor. Okay. So, muli po isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Ang ating pong paksa ay pinamagatang kong God's divine invitation. Ang banal na paanyaya ng ating Panginoon. Alam niyo po mga kapatid nung tinanong ko sa inyo kung ano ang mararamdaman mo kapag ikaw naghanda mm. ng malaking handaan mm. tapos uh, pinangumbida mo at pagkatapos eh hindi naman nag si pagdalo kasi may mga dahi dahilan. Mm -hmm. Anong mararamdaman at ano ang gagawin natin? sa ating handa. So, ang dami pong sagot. Hmm. Salamat po sa inyong mga sagot at salamat po sa inyong pagpapartisipasyon. Yes, ang dami po hanggang ngayon. Sige. Kaya ako po ay nagpapasalamat. Sa lahat po ng inyong sinagot, wala po kayong mali. Ayan. Baka mo, wala din kaming tama na. ay pagka in natin sa, sa ugali ng mga Hudyo, ay malayong malayo po sa ugali ng mga Pilipino sa Hudyo po. Kasi po, uh, mga kapatid, kaya ko po itinatanong kasi uh, sabi nga, para maunawaan mo yung binabasa mo, ilagay mo ang sarili do ay ilagay mo ang sarili mo doon sa binabasa mo para maunawaan mo kung ano ang gustong iparating yung yung binabasa ikaw, ikaw sa iyo nangyayari yun? sa iyo kung mangyari, ikaw yon at okay. uh, do sa pag, uh, pag, sa mga handaan kasi dalawa lang naman ang pa-actor dyan eh, mm. yung naghahanda at saka yung bisita. Mm. Dalawa lang naman. So, nilagay po natin yung ating sarili doon sa tayo ang naghahanda para malaman po natin. Alam niyo po mga kapatid, si Jesus Christ, para maiparating niya yung mensahe, maituro niya ang gusto niyang maituro sa mga kausap niyang hudyo, dinadaan niya ito sa mga talinhaga. Uh -huh. At habang, habang, guma, habang kinikwinto niyang talinhaga, nauunawaan ng mga tagapakinig kung ano ang gustong iparating uh -huh. ng ating Panginoon. Tayo man po ngayon, hindi po na ha habang binabasa natin yung talinhaga, ilalagay po natin yung ating sarili para maunawaan po natin kung ano ang gustong iparating ng ating Panginoon. Kasi po, nagkwento dito si, si Lord. Basahin natin uli. O, dito na sa, sa may verse 14 ng Luke chapter 14, verse 14. Kapag ganito ang ginawa mo, pagpapalain ka. Kasi sabi ni, uh, si Lord kasi inanyayahan uh. sa isang salo-salo. Si Jesus Christ ang in oh, Napansin ni Lord ang mga bisita, mga ano, mga prominenteng tao, hmm. mga kilala, mga kaibigan, mga kamag-anak which is hindi naman masama iyon na pag ikay gagawa ng mga salo-salo, maghahanda ka eh hindi po masamang uh, imbitahan mo yung mga kaibigan mo, mga mayayamang kapitbahay mo, mga kamag-anak mo, hindi po masama yon. Pero kung ang motibo natin sabi ni Lord, ay para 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 lang doon sa mga ganong klasing tao, ay eh, gagantihan ka din nila eh. Uh -huh. Kaya ang sabi ni Lord, itinatama ni Lord yung motibo ng mga naghahanda na wag lang yung mayayaman, mga kaibigan, mga kamag-anak, mag, mag rin kayo ng mga lumpo, mga bulag, mga ano. Pero in times of Jesus Christ, hindi po, hindi po kinukonsider na tama yun eh maghahanda ka baka tapos ang mga bisita mo, mga bulag, mga pilay, mga galito, ganun. Kasi sabi kasi ng Panginoon, gusto kasi itama ni Lord yung pagiging hospital hospitality ng mga hudyo. Na wag lang tayo mahusay sa mga mayayaman, sa mga kaibigan, sa mga kumparit, sa mga kilalang tao. Maging, maging hospitable din tayo sa mga, mga may Kaya sabi niya dito, kapag ganito ang ginawa mo, pagpapalain ka, dahil hindi man nila masuklian ang ginawa mo sa mga may hirap na inimbitahan mo, ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng gantimpala sa muling pagkabuhay ng mga banal. May future reward pala. Kasi napapansin ni Lord, katulad ni Lord, inimbitahan siya. Kasi popular si Lord eh. Ang dami mga humahanga sa kanya. So yun ang binitahan. so nakita ni Lord, ang eh, mga panauhin, mga sikat na tao. Mga sikat. Ngayon, nagturo siya ng, uh, gusto niyang puntuhan dito, yung false hospitality. Tayo po kasing mga, ano, tayo po kasi mga Pilipino, ibang-iba ang ating custom sa custom ng mga Hudyo. Kaya ang mula doon, sabi nito sa verse 15, narinig ito ng isang mga kasalo niya roon at sinabi sa kanya, pinagpala ang mag ang makakasalo sa hapag ng kaharian ng Diyos. Praise God. So naintindihan, naintindihan itong isa sa bisita na may kaya din sa buhay, yung gustong iparating ng Panginoon. Kaya nasabi nitong isang ito na panauhin, pinagpala ang makakasalo sa hapag ng kaharian ng Diyos. So sa madaling sabi, nagtuturo ang Panginoon, sa mga Hudyo kung papanong makakapasok ang isang Hudyo sa paghahari ng Diyos. Kaya para maipaunawa niya yung kanyang mensahe, nagbigay siya ng, ng, ng talinhaga. At ito ng talinhaga, ito na sinabi niya eh. 6 verse 16, Sumagot sa Jesus isang lalaki ang naghanda ng isang malaking salo-salo at marami siyang inanyayahan. Ang mga Hudyo po kasi pag sila po ay gumawa ng handaan o nag, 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 nag nagdaos silang ng isang handaan malayo pa pastora Ruby iyong okasyon ipinamimigay na iyong mga invitation mm -mm. sa pagbibigay ng invitation na yun ang nakasaad lang do sa invitation iyong date at saka yung araw ng okasyon mm -mm. pero yung oras hindi nila nilalagay kasi ipapalo up yon eh mm -mm. ipapalo up yon Di sabi dito, sumagot si Jesus, isang lalaki ang naganda. Si Lord nagbibigay ng talinhaga dahil ang mensaheng ito ay kung papanong ang mga Israelita o mga bayan ng Israel ay makakapasok sa pag ng Diyos. Mm -hmm. Kaya itong, itong talinhagang ito, that is the divine invitation of God doon sa bansang Israel, kung paano sila makakapasok doon sa inihahandang paghahari ng ating Praise Diyos God. sa pamagitan ni Kristo. Kaya dinadaan niya sa talinhaga. So sa madaling sabi, doon sa pagdaraos uh, ng handaan, ang priority ng mga invitado dito ay ang bansang Israel. Kasi iyong kaharian, para ito sa bansang Israel. Kaya dinadaan niya sa talinhaga, ito ang sabi, Sumagot sa si Jesus, isang lalaki ang naghanda ng isang malaking salo-salo at marami siyang inanyayahan. So, ibig sabihin, marami siyang inanyayahan, marami siyang pinadalhan ng mga imbitasyon no at do sa invitation nakasaad doon kung ano ang petsa at kung ano ang araw oras lang ang hindi sinasaad do sa invitation hindi ka mukha sa ating panahon dito hindi ka mukha sa Pilipinas may invitation din eh magpapadala ng invitation mm -hmm. nandoon yung nandoon yung date nandoon yung araw nandoon yung venue mm -hmm. and at the same time naroroon yung oras. Mm. Ganon tayo kung magpadalag ng invitation. Complete information. Specific, complete information. Ang bansang Israel, pag sila nagpaanyaya sa handaan, naroon yung date, naroon yung araw, pero yung oras, hindi inilalagay kasi iyan ay uh, pinapalo up. Pastor Ruby, kung bakit ang mga Hudyo nagpapadala ng imbitasyon sa mga aanyayahan, para mabilang kung ilan ang bisitang darating. Oo. Oh, oh. And secondly, yeah. para iyong ihahanda nila malaman kung gaano karami ang ihahanda oh, oh. dahil sa dami ng bisita. 'Yun ang purpose Pastora Rubi, kung baga ng invitation. Na. Na-estimate, na-estimate yung dami ng handa at na sa pamagitan ng dami dadalo. Mm -hmm. Iyon ang purpose ng invitation. Di ngayon ito nangyari. Nang dumating ang oras ng handaan, dumating na yung oras ng handaan. Inutusan niya ang kanyang alipin at ipinasas at ipinasabi sa mga inanyayahang, "Hali kayo, handa na ang lahat." Ayan, pinaloap na. Kasi hindi pupuntahan ng alipin 'yung mga inanyayahan ko hindi sila sumang-ayon. Hindi ko sila, sila sumang-ayon. Di inanyayahan. O sabi nung ano, sabi nung nagpahanda, "O oh, alipin, puntahan mo na 'yung mga inanyayahan na pinadala natin ng mga invitation. Sabihin niyo, nakahanda na." nakabupay na. Pupunta na lang sila. So sa madaling sabi, yung follow-up na yon, yun yung oras ng kanilang pagpunta. Amen. At karamihan po, mga kapatid, ang ginagawang handaan sa hapon hanggang gabi yan. What? Pupunta, pag, paha, sa haban ng hapon. Kasi kung marami ang pag... Kung marami ang... Mahabang ang oras ng handaan o, na yan. Ay, nag-uumpisa sila ng handaan. Halimbawa, alas 3 o alas 5 hanggang gabi yon. Mm -hmm kasi para ay sa preparation. Sabi dito, ngun, verse 18, Ngunit nagdahilan silang lahat ang sabi ng una, nakabili ako ng bukid at kailangan ko itong puntahan. Sana, kayo na sana ang bahalang magpaumanhin sa akin. Ito po, di ba tayo ang sagot natin kanina, ay uunawain, pero aalamin ko pa rin ang dahilan. Ang dahilan kung bakit hindi siya nakapunta. Pero ito ho, nung pinuntahan ng Alipin, anti-mano alam na nung kung ano ang dahilan eh. Mm -hmm. May nakabili ng magpaparis na baka, na susubukin daw. Tapos yung isa naman, nakabili ng lupa, na ititripping pa nila, tinitinan pa nila. Tapos yung isa naman, ay bagong kasal. Mm. Kaya hindi makararating. Kung baga marami ang naging, ang naging dahilan. Ah, ang daming dahilan. Kaya mga sininvite. So, Eto uh, uh, ngayon. Sinabi naman ng isa, nakabila ako ng limang magkapare sa baka at kailangang masubukan sa bukid ang mga yon. Kayo na sana balas. Verse 20, sinabi naman ng isa, ako'y bagong kasal kaya't hindi ako makadadalo. Da, doon, dahil yun, may mga dahilan. May mga dahilan. Eto nga na nangyari. Bumalik ang alipin at ibinalita ito sa kanyang Panginoon nagalit ang Panginoon, nagalit Pastora Rubin. Uh -huh. Tayo kanina sabi natin, magtatagpo oh, sa samanlob, unawain, alamit kung anong dahilan, at ipadala yung handa doon sa kanila. Na lang. Bibigay. Ano. Pero sa mga Hudyo, iba. Bumalik ang alipin at ibinalita ito sa kanyang Panginoon. Ngunit, ang Panginoon, Ngunit nagal, ang nagalit ang Panginoon at sinabi sa alipin, Pumunta ka kaagad sa mga lansangan at sa mga makikipot na daan ng lunsod at isama mo rito ang mga mahihirap, mga lumpo, mga bulag. Ay, hindi pinalot! Pastor Arby, ang sagot natin kanina, ibabalot natin at ipadadala doon sa mga bisita hindi nakarating para na-design ko na ito ah uh -huh. oo oh, para naano ko na itong dati ang ay tayo dito sa mga Pil uh -huh. sa Pilipinas uh -huh. hindi na nakarating padadalhan pa natin ng handa oo uh -huh. uh -huh. pero sa kanila iba pag hin ang tanong dito ay bakit nagalit uh -huh. hindi, hindi inunawa bakit uh -huh. nagalit uh -huh. hindi inunawa uh -huh. ito po kaya po nagalit yung may pahanda ang bababaw po kasi ng kanilang dahilan. May praise God. Ang bababaw. Oh, oh. Ano bakit na mababaw? Oh, sabi dito, oh. verse 18, Ngunit nagdahilan silang lahat, ang sabi ng una, Nakabili ako ng bukid at kailangan ko itong puntahan. Kayo na sana ang bahalang magpaumanhin. Pastora Rubi, napakababaw. Kasi kung bibili ka ng lote, ng lupa, hindi mo yan... Hindi mo ay mabibisita sa ganung oras lang. Ibig malaki ang malaki ang guguguling transaksyon. Pag ikaw ay bumili mm -mm. ng lupa, hindi ka naman inanyayahan ng lang, lang araw din lang yon nang mm -mm. ng biglaan pinarating sa yung invitation mahaba oh. pa yung yung panahon pagkatapos nung oras sa sabi na nakabili ka Ma alam mo naman ang transaksyon sa bintahan ng lupa Pastora Ruby oh, ay, hindi e, ako unang -una, na eh. bago mo bayaran yan eh, titignan mo muna kung gaano, kung ano ang itsura ng lupa. Sisilipin lang muna yun, sisilipin. Eh, bakit din mo lang mula sasabihin na kabili ka? Dapat yung bago ka bumili, na yun muna. Wala, wala, ano, mababaw na dahilan. Minsan din, uh, mamaya, uba, uh, i-apply natin ito sa ating spiritual sige, na sige, buhay. Pastor. Yung isa naman, nakabili ng ano, ng, ng mag, ng Paris na baka mm. at susubukin daw. Ikaw ba naman, Pastora Ruby, kung bibili ka ba ng, ng sasakyan na second hand, hindi mo ba gayan itreat the, drive test muna bago mo bayaran? Hindi ba same, ba't ko sasabay sa ano, invitasyon? Eh, eh kung, kung ano yun, eh kung hindi eh, May appointment ako dyan, alam ko may appointment ako. Do. Oo. Oh, oh. Nakabook na yan sa akin. Hindi, ang dahilan kasi nakabili daw. Alam mo naman na yung invitation, ito ang araw, ito ang pecha, yung oras lang ang hindi sinabi. Pero kadalasan, hapon yan. Pa, paano mo sasabihin, bumili ka ng second hand na sasakyan, doon mo rin nabili sa hapon yan, doon mo rin susubukin. Yes. Hindi ba pwede yan? Babayaran mo pagkatapos eh. Doon mo lang tetas drive. Sasabihin mo talaga, mag-react ako na maplat ka sana. Okay, mag natin na iyong nagpahanda, nagalit kasi pre hindi hindi valid reason yung dahilan so, hindi naman hindi naman 'yan yung ngayong oras kinung bida mm -hmm. matagal na yan at uh -huh. yung isa naman daw ay ganito kasi siya na nakaan ako nag naka, bagong, bagong kasal ako mm. alam niyo po sa mga handaan ng mga Hudyo hindi po hindi po uh, priority ang mga babae sa handaan puro lalaki po yon -oh. kung sasabihin mo naman na <laughs> bagong kasal ka eh, wala namang problema kasi pwede mo namang iwanan talaga asawa mo at ikaw lang dadalo. Pangalawa, exempted lang sa mga hudyo ang hindi pwedeng dumalo sa kasalan o sa handaan kung Sunda luka at bagong mm. kasal ka. Inuunawa yan ng oh, inuunawa oh. Moment na, moment. na Moment moment yu 'yun. Hindi ka muna sumabak sa labanan dahil bagong kasal ka. Eh hindi labanan ang pupuntahan mo, handaan kaya hindi ka exempted. Oh, oh, Sabi oh. sa Deuteronomy chapter 24 verse uh, 24 verse 5 yata, yun, verse 4 na ang exempted lang sa sa handaan. 'Yung sundalong bagong kasal. Mm -mm. Eh hindi ka naman sundalo para idahilan mo 'yon. Kaya nagalit 'yung may ano, 'yung may pahanda. May nagalit 'yung pahanda. Nagalit hindi niya, It, tayo kasi inunawa natin, di ba? Mm -mm. Ito na galit ho. Dahil sa kanyang galit, ito ang kanyang ginawa. Ang sabi sa alipin, ah, wala ba nakarating sa mga inanyayahan? O sige, punta ka sa mga makikipot na na kalsada, ng siyudad. Mm -mm. uh, punta ka sa mga makikipot, sa mga iskinita ng siyudad. Doon ka, kunin mo doon yung mga ano, uh, inanyayahan mo doon, pilay. mga lumpo, mga pilay, mga, mga may hirap, mga ano, iyon nga ang ginawa nung ano, yung mga makikipot na ka, ano, di ba, kahit syudad yan, may mga squatter dyan eh. Uh, uh, uh. Mga may impolma, informal settler yan. Uh, uh, uh. So, yun, punta ka doon, yun ang anyayahan mo. Di, ginawa doon, sabi dito, pagkatapos sinabi ng alipin, Panginoon, nagawa ko na po ang inuutos nyo, ngunit marami pang bakanting upuan. Pumunta na sa mga informal settler ng siyudad, sa mga eskinita, pumunta na doon, na, makita yung mga na, mga tambay-tambay, mga nagkalat-kalat doon, mga chismosa, mga marites, inanyayahan na yun, dahil hindi, hindi tumugon yung mga ano, inanyayahan yun. Sabi nung Alipin, Lord, napun, nagawa ko na po yung pinagagawa nyo, Bak, ang dami pa rin bakante. Hmm. Ano sabi nung Alipin, anong Panginoon? Sabi sa verse 23, kaya't sinabi ng Panginoon sa alipin, "Pumunta ka sa mga lansangan, ah, ito, labas na ito ng siyudad. Mm. Pumunta ka sa mga lansangan at mga daan at pilitin mong pumarito ang sinumang makita mo upang mapuno ang aking bahay." Praise God. Sinasabi ko sa inyo, isa man sa mga unang inanyayahan ay hindi makatitikim ng aking handa. Hallelujah. Merong babanana. Oo. Uh -uh. Ang uga ang ang ng mga Hudyo. Kaya ba sa kostumbre natin tayo paxe pag, pag hindi umaten, ay babalutin pa natin at ipapadala pa natin uh -uh. sa kanila sa mga Hudyo ito. Bakit ganito? Kasi gustong iparating ng Panginoon na kapag siya ang nag-anyaya sa kaharian ng Diyos, ay, yes. pag tumanggi ka at nagdahilang ka, ito ang mangyayari sa iyo di ka na makakapasok kahit anong pilit mo. Hallelujah. Sa mga Hudyo, ang talinhaga po, tung, uh, ang talinhaga po ay patungkol sa pagkahari ng Diyos. Kaya siya po ay nagtaanyaya sa mga kababayan niyang Hudyo para makapasok sa pagkahari ng Panginoon. Amen. Pagdating po sa kaligtasan, ito po ay patungkol sa mga hintil. Mm -hmm. At alam niyo po mga kapatid, dahil sa katigasan ng mga Hudyo, dahil sa nagmamalaki sila sa paanyaya ng Diyos, ang paanyayan ng Diyos at ng kaligtasan ay humantong sa ating. Mm -hmm. At tayo po ang tinutukoy dito sa verse 23. Kaya't sinabi ng Panginoon sa alipin, "Pumunta ka sa mga lansangan at sa mga daan at pilitin mong pumarito ang sinumang makita mo upang mapuno ang aking bahay." Sa, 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 biyaya at sa mensahe at paanyaya ng kaligtasan. Hindi po tayo invited. Hindi po tayo yung pangunahing invited sa paghahari ng Diyos. Ngunit dahil sa tinanggihan ng Hudyo ang paghahari ng Diyos, sapagat yung hari ipinako nila sa krus, yung kaligtasan binuksan sa malalayong lugar sa teritoryo ng mga hintil at sinabi sa alipin, pilitin mo yung makita mo masalubong mo sa dal para mapuno ang aking bahay. Amen. Ito po ay nagpapatungkol na sa atin. At ang sabi dito sa mga verse 24, sinasabi ko sa inyo, isa man sa mga unang inanyayahan ay hindi makatitikim ng aking handa. Kapag tayo po dumating ang paanyaya sa ating ng Panginoon, pahalagahan po natin. Amen. Kasi there is no other chance ito Praise God. katulad no bakit ano bakit hindi nakarating marami ang dahilan ang bababaw. kasi nan, na kasi kumpiyansa sila tiwala sila na kung hindi pa sila nakarating noon sa sa ibang imbitasyon do sila darating wala na pong magaganap na panibago imbitasyon para kayo imbitahan sa paghahari ng God. Panginoon Praise God. wala na pong panibagong paanyaya sa kaligtasan kung tayo ay magpapa tumpik tumpik pa sa kaligtasang alok ng ating Panginoon. Ellen. We are not deserved but by the grace of God. Hallelujah! Halos kalad ka rin tayo para tayo ay makapasok sa kaligtasan na inihanda ng ating Panginoon. Praise God. Amen. Alam niyo po ba mga kapatid, spiritually speaking, itong kaharian na ito na itatatag ng Panginoon, na igayak na iyong handa, at hindi na ho yun mababawi na igayak na ho mm -hmm. ang way of salvation na ipako na si Cruz si Kristo sa krus ng kalbaryo hindi na po magbabago Amen. ang kailangan ng Lord ay magkaroon ng maraming maliligtas sa inihanda ng Diyos doon sa kanyang nice. kaharian pagdating ng panahon Amen. hindi na po mababago kaya yung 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 Panginoon na naghanda hindi niya ito ipamimigay ang gusto ni Lord pumasok ka sa kanyang bahay dahil may inihanda siyang dulang sa mga taong tutugon sa kanyang Praise paanyaya. Pag hindi po tayo tumugon, sabi ng Panginoon, titiyakin ko sa inyo, iyong mga nagmamalaki, iyong mga nagdadahilan sa paanyaya ng Diyos para tayo maligtas, hindi kayo makatitikim ng biyaya ng kaligtasan Amen. pagdating ng ating panahon. Yung, yung alipin na inutosan ng Panginoon, hindi niya lang pinilit na pumasok yung mga mahasalubong niya sa highway, sa kalsada, Isinara pa ang pinto Para matiyak Na wala nang magbabagong isip pa Baka may magbagong isip Doon sa mga inanyayahan Man, Ay pumaso Makapasok Sinara niya na ito Mga kapatid Hanggang ang Diyos Nagpapaanyaya na kaligtasan Bukas ang pintuan ng salvation Pag iyang po ay isinara Wala na pong makapagbubukas Praise God Kaya wag po nating baliwalain Ang Amen. panyaya Ang banal na panyaya ng Diyos Sa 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 kaligtasan Ng ating mga kaluluwa Hallelujah. Nawa po na pagpala po tayo ng salita Amen. ng Diyos Mas na, ngayong gabi. once na in-invite tayo ng ating Panginoon, huwag may panawagan. Nang Wala nang second chance to. Gano'ng nagalit yung Panginoon, sabi niya, O oh, sige, punta ka doon sa makikipot na sa mga informal, in, informal sitler. Iyayaan mo, ano, ano, ano ba ang mga niyayaan? Mga lumpo. Alam mo, hindi pa rin na puno, Pastor Arubi. Alam mo hmm. bakit? Kasi yung mga inanyayahan doon sa mga... Hindi handa. Ang isa sa dahilan kung bakit hindi makatutugon yung mga nasa squatter area, yung mga nasa lansang, yung mga marites. Ikaw ba naman, oras na ng handaan eh. Di ka naman imbitado, di hindi ka prepared. Hindi ka handa, hindi ka prepared eh. Kasi hindi ka nakabihis. Walang kwenta yun sa Diyos. Kung hindi ka nakabihis, kung wala ka maayos na bis si Lord ang magbibihis sa iyo para kayo maging karapat-dapat sa handaan Amen. na inihanda ng ating Panginoon. Kasi kung minsan sa, sa panyaya ng kaligtasan, ay hindi pa ako handa. Hindi pa kuhanda, may lakad pa kami, may pupuntahan pa kami, biglaan naman yung paanyaya mo. Eh kasi yung mga unang inanyayahan, hindi po sila tumugon. Ikaw na hindi handa, sa kaligtasan ikaw ang gustong maligtas Praise ng ating God. Panginoon. And that is the love and grace of God in our life. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise eh sabi Lord. nga ni uh, sister G Adorna, Kagaya po bukas, pastora, pastor, inaanyayahan kami ng pinsang ko. Mahigit ng 15 years na namin din nakikita at nakakausap. Dahil nagkaroon po ng tampuhan, pero tinutuldukan na po ng Panginoon ng tampuhang iyon. Praise God, kumbaga, pupunta sila. At tinut uh, tinudukan ng ating iyon. Nagkita-kita po kami sa graduation day ng pamangking ko at anak niya at ini-invite po kami. Praise God. At uh, may magandang sinabi dito uh, si uh, uh, brother son sam Brother Brother Sani Repia na kahit hindi kinumbida nung una dahil sa pagmamahal ng Diyos, kinumbida tayo ng Diyos. Hindi man tayo karapat dapat sabi ni Sani Repia. Amen. karating sa iyo ang imbitasyon ng kaligtasan ng Panginoon. talaga ng Diyos Para, ang pastor. Noon kasi sa bansang Israel, ang gusto ni Lord, yung mga Israelita makapasok sa pagkahari ng Diyos ay dahil sa hindi nila pinahalagan yung paghahari ng Diyos sa iyong imbitasyon na yun, ngayon, na-uwi ngayon doon sa panyaya para sa kaligtasan, para tayo pumasok tayo sa naman. church. Amen. Kaya ang panyaya ng Lord ngayon, mapabilang ka sa church. Kaya kahit hindi ka man handa, kahit hindi ka man prepared, kahit wala ka man daladalang regalo, hindi kailangan ni Lord ang regalo, ang kailangan ni Lord ang kaluluwa mo. Amen. Hindi sa kailangan ka Lord ang magbago ka sa pumasok ka sa church babaguhin ka ng Panginoon. Pag muna, o munang hintayin na asa ka na panagbago ako. Kasi ganoon kasi ang katwiran uh -huh. eh hindi pa ko handa eh marami marami pa akong gagawin, marami abala pa sa buhay. Kaya uh -huh. pag yan pina binaliwala wala yang panyayang yan sa panahon natin ngayon, eh, Pastor. Ang panyayang ngayon kaligtasan. Uh -huh. Para ano? Para mapasok ka sa church. Yung sa Israel, ang panyayang noon ay mapasok ka sa kaharian ng Diyos. Kaya dahil sa hindi nila tinanggap, hindi tinilangihan nila yung kaanyayang iyon, ipinako nila iyong hari ng kaharian. Kaya ang nangyari, nagbago, nag-change mood. Mula sa kaharian, naging church ngayon. There is a difference between the kingdom of God and the church of God. Sabi po ni Pastora ni Oxendine, napaka-blessed ng mga nakatugon at hanggang ngayon ay tumutugon sa kalooban ng Diyos. Mapalad po tayo. Amen. Sabi ni Sister Josie. Nasingit lang tayo sa biyahaya ng kaligtasan. Sabi ni Sister Josie Eternal, kaya nga po ang imbitasyon ng Diyos sa General Assembly at bigyan ng pansin. Yes. Oras at araw po natin sapagkat ito po isang banal na imbitasyon para sa lahat. Huwag kayong magdadahilan. Na Amen. Baka hindi na kayo maulit pang anyayahan. Amen. Sabi ni Wella Bares, yung pagtatangi pagtatanggi at katigasan ng ulo ng mga Hudyo maging pag naging pagpapala yes. para sa ating mga hentil. Salamat sa habag ng hindi Diyos. Hindi ka man prepare sa pagpasok sa church. Meron kasi mga tao, inaanyayahan mo, ay hindi na kami pupunta kasi may relihiyon na kami. Wala pong relihiyon na itinatag ang Panginoon maliban sa church. There is a big difference between religion and church. Ang nangyayari po ngayon, yung yung religion ginagawang church. Merong pong para ng Diyos para makapasok sa church ang isang tao and that is the gospel about Jesus Amen. Christ. God. Kaya kung religion ang napasok mo hindi po church 'yon. Sabi ni Sister Evelyn na 'yon, praise <coughs> God po. Dahil hinanap po tayo ni Lord para anyayahan sa kanyang kaharian. Yung Thank mga alipin na inuutusan dyan sa verse 23, yan po yung mga lingkod ngayon. Kinakasangkapan ni Lord ngayon, halughugin nyo yung malalayong lugar, yung highway, at ang sino mang masalubong nyo dyan, yayain nyo na makapasok upang mapuno ang aking bahay. Ang tinutukoy dyan ngayon sa ating kapanahon, and that is the Church of God. Sabi naman po ni Brother Sani Repia, ang sarap sa handaan ng Panginoon, always fiesta busol sa Word of God. Amen. Kadalasan po yan ang dahilan ng mga tao. Uh, Pastor, sabi ni Wela Bares, kailan po natin mararanasan yung handahan, handaan sa hapag po ng Lord. Ito po ba ay mangyayari po after ng kasalan sa langit? Tanong ni Wela Bares. Bata po yung nagtatanong, dalagita. Sige po ito po mararanasan po nating ito first of all after uh, sa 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 second coming ni Jesus Christ kasi hanggang ngayon yung bahay ng Diyos ng Ama na tinutukoy diyan sa parabol, ay eh, hindi pa puno kaya hanggang ngayon, iyong mga alipi, naghahanap pa ho ng mga taong hindi naman invited para pampuno doon mm -hmm. sa mga sahandaan kasi marami pang bakanting upuan eh. Mm -hmm. Hindi pa napupuno. Pag ito po napuno, itong bakanting upuan na ito. Yun ang sinasabi doon sa Romans chapter 11, verse 25. Na kapag napuno na ang bilang ng mga hintil na papasok sa church, sa kapo magtatapos, sa po babaling ang Diyos doon sa bansang Israel. Abay, ano na, mag-participate tayo, kinukumbita tayo ng Diyos. Eh pag napuno na pala, tapos na. Oh, hallelujah, sabi ni Sister Josie Ternal, unahin po natin ang panayayan ng Diyos, ng kaligtasan at huwag ang panayayan ni Satanas na tiyak mong ikapapahamak. Magka-rhyme, Satanas, ikapapahamak. No, praise God. Hallelujah. At ang panalangin ni Sister Linda Ramos Lam, my family, Lam, Lam family po Lord, inihiling niya sa Diyos. At sabi ni Sister Nati Carillo, Pastor, may kasabihan po kasi, pag gusto may paraan pag ayaw maraming dahilan. Totoo 'yun. Totoo 'yun eh. Pero mo ang bababaw ng dahilan nakabili daw ng baka. Pero mo, kumbaga sa sasakyan, hindi ka bibili ka agad na hindi mo itetest drive yon, hindi mo susuriin yon, ay second hand yon eh. Ay kung nabayaran mong papaya. Kasi wala ka ng time na i-test drive, yon, Wala ka ng time kasi hapo na yon, Wala. Hindi yun nakabili na ng lupa. Wala. Bababaw na dahil yun. kasi hindi naman, hindi naman pwede matapos ang transaction sa oras lang ang gugugulin sa bentahan. Mahabang proseso yun. Papa, paano maniniwala yung Panginoon? Sabi po ng Kuya Ramiro Acosta, maraming tinawag at mapalad ang pinili ng Diyos. Amen. Hallelujah. Pinagpala talaga tayo. Sabi ni Sister Dindin Leiba, salamat po sa Diyos sa habag at biyaya niya na nakatugon po ako sa paanyaya niya. Amen! Ang sagot po ni Sister Linda Ramoslam, thank you po Lord, dahil nakatugon po kami sa imbitasyon ng Panginoon. Tuloy-tuloy na ito hanggang langit. Oh, gaano sarap. karami ang nakakarating yung paanyaya ng Diyos sa pamagitan ng mga lingkod? At gaano karami naman ang tumatanggi? konti lang ho. Kaya hanggang ngayon, hinihintay pa yung kapupunan ng mga bakanting opuan sa kaharian ng Diyos. Eh, may sabi ni Ati, ni Nanay Emily Adam Yubal, na sa Tondo, Manila siya, naway loobin po ni Lord. Makasama po ako sa linggo sa TRL Valenzuela. Papunta po dyan, loobin po ng Diyos. Amen. Maghapon po tayo, Nanay Emily Adam uh, Yubal, sa linggo, maghapon. Sabi ni Sister Lindin Leiba, panalangin ko rin po sa, para sa mga kapatid ko, asawa ko na sila'y makatugon din sa imbitasyon ng Diyos habang may panahon pa in Jesus' name. Kaya pag name. tinawag Pastora Ruby at hindi ka tumugon, hahanap ang Diyos uli ng panibagong tatawagin. Kaya wala ka ng chance na babalikan ka pa para ikaw ay anyayahan uli. Wala na po yun. Ang pamantayan kasi ng Diyos, hindi siya nagkulang. Pinarating sa iyo ang panyaya ng Diyos sa pamagitan ng mga lingkod. Sa pamagitan ng kapwa mo, Kristiyano, may patanggi-tanggi ka pa kaya ka panlakad sa may buhay. Pa, no? Hindi ka na hubabalikan. Kaya sabi Aletumia. doon, yung mga unang inanyayahan na galit, yung Panginoon, ang sabi niya, punta ka doon sa mga lansangan. Punta ka sa informal settler. Punta ka doon. Ano mo? Mga pilay, mga lumpo, mga yagit. Mga, Yung anayahan mo. Kasi si Lord, hindi ka na pagchachiyagar dito sa Pilipinas kasi pag hindi ka nakarating, pababalutan ka pa, padadalhan ka pa. Pero kung ito ay paanyaya ng kaligtasan, hindi ka na paglalaanan ni Lord. Ang mahalaga kay Lord nakarating sa iyong imbitasyon, pag binali wala mo ito sa impyerno ang punta mo. Gusto nating malaman, tinan niyo po ayin laman ng puso ng tao. How much more pa ang puso ng Diyos? kapag hindi tayo nakadalo. Ito, sabi ni Sister Jessica Paul, kasi kung tayo nga nakakadama ng lungkot kapag di dumalo ang mga inimbita natin, how much more pa kaya ang Diyos yes. na siya ang lumikha sa atin. Tapos, i-ignore na lang natin. Iyon ang damdamin ng Diyos na binabasa natin sa talinhaga. Yung Word of God. Binabasa natin. Dinadama natin ito. Hindi binabasa lang. Dinadama natin. Para madama mo, ikaw ang lumagay doon sa kwento. Kung ano mararamdaman. Kung ang Diyos na ito, walang ginawa, walang inisip sa ikabubuti ng tao. Pero anong ginagawa ng tao? Patuloy na nagre-resist sa panawagan ng Diyos para maligtas ang kaluluwa sa apoy ng impyerno. Garam, gaano karami nag ignore Gaano karami ang nagmamalaki? Gaano karami ang nag na, ay, mabuti naman ako, mabait naman ako, sa langit naman ako pupunta pagka ako namatay? Kapatid, hindi ka makakarating sa langit ko kung hindi nakarating ang imbitasyon sa iyo. At kung nakarating ang paanyaya sa iyo ng Diyos at ito'y tinanggihan mo, kapatid, sorry ho, hindi po tayo mga, hindi, ang Diyos po hindi Pilipino na pag hindi nakarte ang bisita uunawain. at dahil sa inuunawa yo, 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 pababalutan yo. Pa, yo. pa ng Ay, ng ande, ng ande. handa ande. Hindi po si Lord po hindi po ito ipamimigay sa kapitbahay. Pipilitin ni Lord na lahat ng na mga nasa paligid makapasok sa handaan para doon kumain. Hindi ito kakainin sa bahay-bahay nilang hindi nakarating. Kundi aanyayahan pipilitin sabi ni Lord, sabi ng Panginoon sa Alipin, pilitin mo sila Hallelujah. na makapasok sa bahay, sa bahay ko para mapuno yung yung bahay ko ng mga taong kakain sa handaan. Hindi, hindi ito pamimigay. Hallelujah. P ang, ang, para makakain ka ng inihanda ng kaligtasan ng Panginoon, pumasok ka Tumugon ka sa paanyaya. Hindi tayo mga, hindi siya Pilipino na pag hindi ka nakarating, uunawain ka. At pag hindi ka, pag, pag hindi ka nakarating, pababalutan ka pa. Hindi po Pilipino ang Diyos. Baby, siya po ang Diyos. Ang ano, no? Oh, hallelujah. Baby, baby kaya, baby kaya, para maintindihan Pilipino. mo ang Biblia, para maintindihan mo oh. salita ng Diyos, ilagay mo sarili mo sa Kanya. Kasi magkaibang tradisyon ng Hudyo sa mga Pilipino, sa mga Hintil. Yung Sabi totoo. po ni Brother Sani Repia, pag inayayaan po kayo ng Lord, Iyakbang nyo na po, papunta sa paanyaya. Sa Alpanyaya, kasi tayo, tayo din po ang matatalo. Kapag di tayo tumugon, sabi ni Grace, Korminal, kaya nga po tayong hinahanap ng Diyos. At kinahabagan, maaanyayan sa piging na nakatugo na, na nakatugon wag na wag nang lalayo at wag nang patisod-tisod focus on Christ lalo nat, na nalalapit nang pagbabalik ni Kristo Jesus may tanong tanong ni Wela Bares sa handaan po ba, Pastor, magkaiba po ba ang upuan ng mga hudyo po sa, he, sa hentil o sa iisang hapag lang po tayo? Ang sarap pong makadalo sa hapag ng Panginoon. Actually, pang wala po. naman tayong upuan ng inihandaan ng Diyos eh. Praise God. Kailan tayo makakaupo doon sa inihandaan ng Diyos sa mga hudyo kasi tinanggihan ng hudyo yung paanyaya ng Panginoon. Kaya yung mga hindi naman inihanda sa atin, tayo ang uupo kung tutugon ka sa panawagan ng ating Panginoon. Ang kaso nga, maraming nakahabagan na nga tayo, maraming parang dahilan eh. Sabi po ni Beth, uh, Sulangon, amen, tama po pastor, nakakalungkot yung mga taong tumatanggi o nagtatago sa paanayayan ni Lord. Akala nila sa tao sila tumatanggi, hindi nila alam ang Diyos ang tinatanggihan nila. Alam mo po, Pastora Rubi, uh, ang Diyos, eh, pinararating niya ang ang andamdami ng Panginoon dito sa kanyang mga salita, dito sa kanyang ano. Uh, pag inunawa po natin yung ating talinhaga, hindi po inunawa ni Lord, hindi po inunawa nung Panginoon, nagalit pa nga siya eh pero hindi niya binalot hindi niya binalot yung handa dahil masasayang hindi nag -hi, nagpatawag siya ng panibago at hanggat hindi puno, hindi niya, hindi niya babalutin yung para ipamigay doon sa mga hindi oh, naganda. Hanggat hindi puno, pat, kaya hanggang ngayon po mga kapatid. Kaya po ngayon patuloy na nag-aanyaya ang Diyos sa kaligtasan mm -hmm. sa pamagitan ng mabuting balitang hatid ng mga lingkod ng Panginoon. Kasi hindi pa puno. Pag puno na po ito at napuno na, eh, sasara na ho ang pinto at Alin kahit tayo niya. po ay kahit po tayo ay mag-umiyak sa labas ng pintuan, di na po bubuksan. Katunayan, sinabi ito, Pastor Ruby, dito sa Luke chapter 13, verse uh, 22 up to 28. Habang nagpapatuloy si Yesus papuntang Jerusalem, siya ay nagtuturo sa bawat bayan at nayon na kanyang dinaraanan. Hmm. Minsan may nagtanong sa kanya, Ginoo ka kaunti po ba ang maliligtas? Sinabi niya sa kanila, pagsika pa rin niyong makapasok sa makipot na pintuan, at sinasabi ko sa inyo, marami ang magpupumilit pumasok, ngunit hindi makakapasok. Kapag... Tumayo na ang pinuno ng sambahayan at isinara na ang pinto. Magtiis kayong nakatayo sa labas at katok ng katok. Sasabihin ninyo, Panginoon, papasukin po ninyo kami. Ngunit sasabihin niya sa inyo, hindi ko kayo kilala. Sasabihin naman ninyo, kumain po kami at uminom na kasama ninyo at nagturo kayo sa aming mga lansangan. Sasagot naman siya, hindi ko kayo kilala, lumayo kayo sa akin, kayong lahat ng gumagawa ng kasamaan. Iiyak kayo at magngangalit ang mga ngipin kapag nakita ninyong nasa kaharian ng Diyos si na Abraham, Isaac at Jacob at ang lahat ng propeta habang kayo namay ipinagtatabuyan. Darating ang mga tao buhat sa silangan at sa kanluran, sa hilaga at sa timog at kakain sa handaan sa kaharian ng Diyos. Tunay ngang may nahuhuling nauuna Amen. at may nauunang nahuhuli. May isga, totoo, Kaya yung pastor. mga in, inanyayahan, nung una mahuhuli sila. At yung mga nahuling inanyayahan, siya pang mauuna. Pero yung mga nahuli, yung mga nauna, hindi na makapasok yon kasi nakapasok na yung mga nahuli. Ay, hallelujah. Sa linggo, lalo sa linggo, dahil maliit lang po ang ating church. Alam niyo naman po, may extension sa labas ng uh, sa labas, ay uh, first come, first serve po. Kasi ang Diyos ay punong-puno ng pag-ibig, pero ang Diyos ay makatarungan. Amen. Sabi po ni Luz Maminda Lagidaw ng Santa Rosa Laguna Coordinator, Tutugon po kami, Pastor Lauro at Pastor Arubi. Sa Sunday po, kita-kita po tayo. Amen. Excited praise na po kami. Kung is. pwede nga po nahilahin na namin ang Sunday. Praise ah. God. Kasi saan excited kayo sa Diyos? Praise Amen. God. Po. Amen. Ayan, praise the Sagot Lord. Sagot Pastor Arnold de la Cruz, masakit talaga sa Lord kasi di lang pagka, pagkain ang inihanda niya kundi buhay ng kanyang anak na si Jesus ang inihandog para sa kaligtasan. Si sa Lord kasi sa bansang Israel, ang pakilala niya, siyang hari mm. ng Israel. Siyang hari ng itatatag ng kaharian. Tinanggihan ng Israel eh. Kaya si Lord na naging hari, nag-iba ngayon, naging Lamb of God. Naging handog sa kasalanan. Kaya iyong si Lord na ihanda na ang kaligtasan, naghihintay na lang ng tutugon. Kanga ikangan ni, ni nung midweek service sabi ni Sister Marilyn Lam nung sinabi ko first come first serve ang sagot naman ni Marilyn Lam nung Miyerkules midweek service Abay mani ko kailangan wala sa spa lang nandito na tayo yun ang sagot niya <laughs> Ayan, sabi ni Wella Baris, salamat sa habag na Lord na inbita tayo na makisa maki makisalo sa kanyang habag. Grabe! Sagot ni Marilyn Borja, ano mo? Aleluya, napasarap po sa, napakasarap sa pakiran na mabigyan ng pribilihiyo. Makasama ang Diyos sa ating Hindi buhay. Hindi po tayo hinandaan sa kaharian, ang hudyo hinandaan. Pero dahil sa tinanggihan nila, tayo po ang nakapalit nila. Sabi ni Sister Josie Eternal, wag na po natin hayaang manawa ang Diyos. o nga kasi, Pastor, sa 23, diba verse 23. Sa uh -huh. verse 23. Oo. Uh -huh. Ganito. Kasi ang ginawa niya palang pagpag-anyaya sa pinitanin. Sa e. pinitanin ang purpose eh. mapuno, hindi siya papay na hindi mapuno. pag napuno, tao. pag, napuno, tao. pag na, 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 ano, napunan, yung bakanting yon, wala ka ng pag-asa, ikaw na patanggi-tanggi ka pa, nako, pamayak ano, maya ka pa. parang, sasabihin mo, darating tayo dyan. Hindi ka hihintay ng Diyos, maghahanap yun ng ibang ma makakapasok, hindi lang ikaw. Eh, para parang, kaming mag-asawa, misa pag nakikita ko yung katwiran ng mga kapatiran. Sa susunod na, daw, sa susunod, darating tayo ito, dyan. Ito, sabi ko kay Pastor Ang ng Panginoon, walang extension. Kung sabi, sino ang tutugon, iyon ang makapapasok. Sabi ko kay Pastor Lauro, Pastor Lauro, huwag mo na, huwag mo na silang piliting maglingkod, huwag mo na silang piliting na kung marami pang dahilan. Hayaan mo na ang Diyos sa kanila. Sagot niya, pag hindi ko sila pipilitin, walang, mang, walang patutunguhan ang kanilang paglilingkod. Kung hindi ko sila pipilitin, kay pala lagi kang namimilit. Ako naman, ay, sila naman nagut sa Diyos, sino man ako. Sabi ni Diyos, it, uh, ay na, nabasa ko na, Uh, wala na, huwag na po natin yung manawa ang Diyos na ikaw ay imbitahan. Malaking kawalan po yan sa isang taong walang kaligtasan kay Sister Josie yan. Sabi ni ating Marlene Saladaga, salamat sa TRL Church na isa po ako na invite noon handaan ng mabuting balita. Salamat din sa isang taong ginamit ng Diyos para maging na ako po at ang pamilya ko makaranas ng pag-ibig at kaligtasan ng ating Diyos. Sabi po ni Elizabeth Tan, ang salita ng Diyos na parang pagkain na ninanamnam at nilalasaan mabuti, dinadamang mabuti bago lunukin. Hallelujah! Glory to God! Sabi ni Sister G. Adorna, salamat sa kumari kong dinlin. Siya inutusan ng ating Panginoon na ako ay isama sa handaan ng Panginoon. Amen! Praise God! Salamat sa salita ng Diyos, sabi ni Elizabeth Tan. Myra Cruz, thank you Lord sa pangalawang pagkakataon na inaniyayahan mo ako kahit hindi po ako handa ng araw na iyon ako po ay nakarating may plano ako may plano ako ng araw na iyon pero ang plano ng Lord ang nangyari sana na ganun lagi salamat sa pastor na sa magandang kapahayagan sabi ni Sister Elizabeth sabi ni Gracia Korminal, nakakalungkot nga po, Pastor, dami ang nag ignore sa paanyaya ng Diyos. Ilang beses, Kinukulit daming dahilan, walang walang maidadahilan ng tao kapag dumating muli ang Panginoon ang walang nag invite sa kanila o maten sa church. Amen. Kaya siguro po naintindi at naunawa ng marami ang kalagaan ng imbitasyon ng Panginoon. Tiyak po hindi nila ito magagawang tang, tanggihan. Napaka-precious po ng grace ng Lord. Amen. Ronelia Escueta, wag na po tayong magdahilan para sa panawagan ng Panginoon. Sama na po tayo sa second Sunday. Praise God, hindi ako makapagsimula sa meeting. Nako, <coughs> ito na si Sister Nanette Bersosa. nag Jessica Palt na. Hindi ako makapagsimula sa meeting. Ayokong mahuli. In Jesus' name, praise God. <laughs> oh, pati palawan. Hallelujah. Talagang nilalaban na si Lord talaga sa buhay nila. Sana araw-araw Sunday. Sabi ni Wela Bares, wala well, baris sa katuparan ba siya? Uh -huh. yung taga katuparan na nakita namin kayo ng dibu may panahon kayo dyan ngayon ang ating Diyos ay yan uh, ang ngungumbida. Hindi po Katuparan, pang, please. Hindi po pang habang panahon ang pagmimisyon para makapasok ang mga kaluluwa sa kaharian ng Diyos. Hindi po pang habang panahon 'yon. Meron pong panahon na itinakda lang. Pag napuno na ho yung bakanting upuan na inihanda sa mga Hudyo, pag napuno na po 'yon ng mga hintil sa paanyaya ng Diyos, isasara na po ang pinto. Kaya isasara kasi baka may magbagong isip bumalik makapasok. Kaya gusto ni Lord, yung mga unang inanyayahan at hindi kayo tumugon, wala na kayong matitikma na inihanda ng ating Panginoon sa darating na panahon. Sabi ni Grace Marbella, sa buhay po kasi natin pag inaya mo kay Lord, busy, busy yan. Sasabihin pa next time pag okay na sa time ko. Halag, dilagay sa singit si Lord. Pag hindi at hindi nila ata nila alam, Ibang-iba pag si Lord talaga ang inuuna sa lahat ng bagay kasi uunahin ka din niya. When he when he is your priority, there is true security. Unahin po si Lord sa buhay natin at hindi hindi tayo magsisisi. sa huli. Dito natin 'yon. When he is your priority, si Lord, there is true security. Lalim, praise God. Amen. Sabi ni Marining Cabrente, TikTok lady, Salamat sa parents ni Brother Real na ginamit sa pag-imbita po sa amin sa handaan ng Panginoon. Kasi minsan lang dumating dito yung tatay ni Brother Real. Pastor din yun eh, sa Bisaya, sa Mindanao, in-invite silang mag-asawa dito sa church. Praise God. Sabi ni Sister Joyce Joy Cerda, sana kami din kami dito sa Kaloka, batuloy na sa Sunday. Amen, amen. Ayan, akmang, Akma yung song na church na ch ng church na ilang beses. Paki-watch, subscribe, like and share po natin ang, ang, mga kapatid ang Worship and Mission YouTube channel. Sarili pong atin yan, yung mga awitin na yan. Sabi po ni Sunny All, ang mga tumugon po sa Lord araw-araw may pabaon po ang Diyos na pagpapala, pag-iingat, kagalingan, at pagtutuwid. Wow! Ang sarap po sa Lord. Amen. Sabi ni Sister Norm Milita Sanchez. Ipinakadoon e niya na mayaman sa Katmon. Good morning po. Salamat sa napakagandang salita ng Diyos na inyong pinahayag upang mabuksan at magising ang mga mahimbing sa pagkatulog. Amen po. Pagpalain tayong lahat ng ating Diyos. Aba, andonya. Andonya Norma Sanchez. Tama po, Pastora Ruby Mienz. Si Lord ang po. O, oh, ati yan nga may sabi. Pero Ate ni sa buhay mo yung sinabi mo. No, kasi nandiyan ka lang. Dapat lagi kang always. Pastor Lauro, Bago tayo magtapos, ginawa pala ni Lord sa pag-i-invite, hindi pala basta pag-i-invite lang. Ang ginabit niyang word, ay pilitin Pilitin namumuwersa pala talaga kasi si Lord. Kasi kulang namumuwersa pa. Namumuwersa si Lord. Kaya, 'no? Baga, kaya, mahal na mahal ng Diyos ang tao. Uh -uh. Pero Dragi makatarungan siya, eh, 'no? Eh kasi uh, hindi na mababago yung inihanda ng Panginoon. Eh. Hmm. Hindi naman niya yung pwedeng balutin. Kasi si Lord dati ang ang, ang introduction niya sa mga Hudyo, siyang hari, siyang Mesiyas. Ay tinanggihan ni, eh, pinako sa krus kaya si, si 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 Jesus Christ na hari ay naging handog ngayon. So ang mula sa kaharian naging church ngayon. Ang, Praise God. Inaano, dahil uh, si Lord talagang gusto makapasok talaga. Kasi may pinupuno ng ano eh, may pinupuno ng mga upuan na bakante. Kung sino ang tutugon, yun ang upo doon sa bakanti upuan. Kaya pag napuno na yun, tapos na laban. May tamang bilang lang. Amen. <coughs> May tamang bilang. Okay. At napansin ko din doon yung alipin. Kahit ilang beses utusan ng Panginoon yung alipin, tira ng tira. Nagawa ko na po, pero kulang oh, oh. pa rin po Hindi siya nagreklamo. Punta nakakainis ka doon sa malayo. Si, nakakainis ayaw nila. Huh? Punta, si... ka Punta ka pa sa iba. Punta oh, ka pa sa oh. iba. Sunod na naman. No. Uh, magaling din yung performance ng alipin. Ang ginawa ha? ng alipin, Sinunod niya yung yung, yung, yung utos sa kanya ng Panginoon, napuno, napuno yung mga upuan. Tapos nung napuno, isinarado ng pinto. Hindi lang siya sumunod, sinara pa yung pinto. Kasi sabi nung nung Panginoon, isarahan ang pinto baka may magbago ang isip Pumunta eh. dito ay eh, sarado na. Sabi nung sarado na. Ganun yun eh. Sabi ni Pastor Angelic Clemente, salamat sa boy ni Pastor JB. Ginamit siya na Lord sa aming mga taga PUP. Allah. Kaya nakatugong kami sa panawagan ng Lord noong August 2008. Happy spiritual birthday, PUPians. Eh, okay, pastor, meron ako nga nang sabihin. Ang Diyos, sa bawat pangungubida niya, sa bawat Sunday service, sa bawat Daughter Church Fellowship, iba ng iba ang ginagawa ng Diyos. Yung gagawin ng Diyos sa linggo, iba yung kanyang manifestation sa susunod. Kaya sa bawat pagkilos ng Diyos, sa bawat panawagan ng Diyos, magkaroon tayo ng pagkasabik. At ang taong magkakaroon lang ng pagkasabik sa Diyos, yung mga taong nagtataglay ng Espiritu ng Diyos. Ito ang masabi ko, Pastor Ruby, bilang pagtatapos. Kayong mga nakasumpong na ng upuan sa church, huwag nyo na pong bakantihin. Yes. Kasi oh, baka, ma yan. baka mapunan iya ng iba Yun. sa pagbalik mo, wala ka ng upuan. mukha na nang ano, pati isun baka mami, wala ka ng upuan. Mga kapatid, oh. ang Lord, pina ang, ang Lord ay nag-aanyaya. Pero kung hindi mo pahalagahan, hahanap siya ng iba. Oh, hallelujah. Kahit sa mga pastor, sa mga choir, hmm. sa mga manunugtog, sa mga workers, district officers. Kapag nakasumpo na, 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 ka na ng upuan sa church ng Panginoon, Huwag mo lang bakantihin. May patisod-tisod ka pa. Upuan, Panatilihan mo yan. Yung ministry Pag yan, yan ay naupuan ng iba, wala ka nang uupuan sa, sa pagbabalik mo. Sa dami mo. pa naman ang tinawag. Eh, dito lang sa Pilipinas. We are billions. Eh, sana man lang, God. ang Diyos parang Pilipino. Uunawain ka. Kung ikaw hindi tumugod, pababalutan ka pa ay sa Diyos po hindi. Pag hindi ka nagtumugon at pinahalagahan, hahanap po siya ng iba. At tapos po tayo. Nanay Ronella Escueta, salamat daw po sa Panginoon. nakatugon daw po si Imelda Domingo sa panawagan ng Panginoon. Salamat din daw po sa morning devotion. Ang ganda ng topic, praise God. Sabi ni Cecil Meneses, salamat po sa buhay niyo ni Pasolaro. Ni Pasolaro, siya po ang ginamit ng Diyos para makakilala po ako sa Dios Amen. Sabi ni Sister sa Baby Obani, Baby Obani, Thanks po kahit wala, kahit wala na TRL Church. Si Brother David na nag-invite sa akin dito sa TRL Church. Alam? No, praise God. wala yung nag-invite, pero yung TRL Church, nanatili. Hallelujah! Kailanman. Sabi ni Sister Evelyn Lanyuan, Amen. Grabe ang pag-iingat sa atin ni Lord. Lagi may pabao ng protection at kagalingan sa sakit. Bunso ko ng, na, bunso ko Nang iiyak kagabi kasi mataas lagnat. Di siya makatulog. pre pre, -pre, -pre ko. Ayun, mahimbing na tulog. At wala na pong lagnat ngayon. Ma napakabuti po ng na ating Diyos. Amen. At uh, sa ating mga dumadalo, meron pabor ang Diyos sa atin. Sabi ni Pastor Joel Dayalag doon, wow naman, yung imbitahan ka nga lang ng tao, ang sarap na sa pakiramdam. How much more? Pa kaya si Lord ang mag-iimbita? sa atin. Amen. Sabi ni Sister Nati Carillo, araw-araw po pinananabigan ko ang salita ng Lord. Kaya kahit po hindi ako imbitahan, lagi akong tutugon. Wow! Praise God! Praise God! Sabi ni Martes Ignacio, nakakalungkot lang po na may mga tao na naka, na naka, nakapakinig na ng gospel, pero umalis pa, nagpo-focus pa ng mga nakagawian. Parang sa sinihan lang yan. Pag tumayo tayo, may, may kasunod na, may papalit. <laughs> Mamaya, lobby ng Diyos, manonood kami ng Made in Malacanang. Sabi ni G. Adorna, salamat sa Panginoon sa umagang ito. Ako ay nakadalo sa, sa simula at pagtatapos ninyo, pastor at pastora. Amen! Sabi ni Elizabeth salamat po sa Diyos sa buhay ninyo. Amen. Praise God, sabi ni Emily Edem. Ang sarap po sa pakiramdam na araw-araw kung makakasama sa pakikinig na mabuting balita. Ako'y nagagalak at busog pa sa salita ng Diyos. Let's pray. Panginoon, maraming Glory maraming salamat po. Salamat po sa buhay ni Pastor Lauro. More strength, more power, more fresh and new revelation. And continue to fill them, Lord, with your wisdom, knowledge, and discernment. At patuloy mo siyang bigyan ng kalakasan. Sa lahat na nakaisa po namin, pagpalay mo po, o Diyos, hindi po sila viewer. Sila po ay sharer. Sila po ay disciple, disciple mo. Sila pong lahat, O Diyos, ay mga lingkod mo. Kaya kami, Panginoon, walang ibang motibo, kundi magtag ng magtag at ipalagana, palaganapin ang salita mo, O Diyos, tuwing umaga. Panginoon, sa inyo ang pinakamataas na papuri at pasasalamat. To God be the glory. In Jesus' name, everybody say, Amen. Praise, Praise God. You. Hallelujah. I love you, Jess. Happy birthday, Jacob. Happy birthday, Jacob. Happy birthday, Jemima. Happy birthday, Sentino. Sentino. Ah, Happy birthday. bye Bye-bye.